Uy. Okay. Wait lang po. Kasi simula ko lang. Mo ka na naman dyan. Saglit lang. Hello, hello. Shout out. Dave Vlogger, Dan Tamsak. Thank you sa patamsak. Akala ko punta ka sa live kanina. Sinong live? Kaninong live? JPTV official, Tamsak Dan. Ma'am, BG lang po ako. Hello, JP. Thank you. GL Raquel. Hello, Miss Host. Hello, hello, hello. Tamsak, tamsak. Mami Joy, gandang gabi, ma'am. Gandang gabi, ma'am host. Okay, thank you sa inyong pagdalaw. So ngayon guys, ganito po experiment pa rin tayo guys. Okay. Ako ngayon ang magbababa ng bahay. Magpalista kayo sa akin kung sino ang gustong sumali sa aking pagpapababa. Ako lang guys ang magbababa ng bahay. Ako ang magdadrop ng inyong link. Paki-press ang 1 sa gustong mag-join at ililista ko po. Press 1 lang muna, press 1 sa gustong mag-join. Dave Vlogger. Sabi mo kahapon punta ka sa live, hindi ka naman nagpunta. Sinong pupunta? Dave Vlogger? Hello, hello. Okay, JP, okay. JP TV official, sali kita. JP TV official. Okay? Sino po? Hi ma'am, Dan Tamsak. Hello, hello, hello. Palista, Mami Joy. Press 1 sa magpapalista na ako ang magdadrop ng inyong link. Okay? Host, basahin mo kasi maigi. Mami Joy, sasali ka ba, Dave? 3, 4. Okay, Mami Joy, okay, press 1. RR J Vlog. Okay, and then, sino pa po? Okay, okay. Mag-share tayo guys para tapos i-start na tayo after 5 minutes lang. Para kung sino yung ilalapag natin dyan, masimulan na. Tapos guys, ganun pa rin ang gagawin natin. Pag nilapag ang bahay, pag dating dikit guys, kailangan mag-stay tayo ng 3 to 5 minutes. Magbigay tayo ng watch hour. Pagkatapos po, i-press 1 nyo po pag dating dikit. At tama ba? Press 1 pag bagong dikit. Press 2 pag lumang dikit. Okay, wait lang. Subukan natin. Ako po magbababa ng bahay ha. Ako maglalapag. Kasi po kagabi nag-observe ako. Tingnan natin. May naglapag kasi kagabi eh. Tingnan ko kung ako ang maglalapag. Ano ba ang mangyari? Los Vlog, Tamsak Dan. Los Vlog, wala kang jacket. Pero magbibigay ako ng jacket kasi ayoko naman ng ganyan na kayo'y mga wala. Pero magpapalista po. Ngayon, magsabi ka po, press 1 pag gustong magpalista. Ako po ang magdadrop ng inyong bahay. Then may instruction ako to follow po. Hindi natin pararamihin yung mga sobrang didikit sa inyo na aabot ng 30 po. Hindi maganda rin yon. Paabutin lang po natin ng 15 to 20 guys, no? Okay, ako ang magdadrop ng link ninyo. Saglit lang. Wait lang guys. Sige. Hanapin ko lang. Testing na Sandali. Okay. So ako rin po ang hahanap ng inyong ng video na ng bahay niyo po ako maglalapag. Okay, magsabi po kayo kung ayan, loose vlog, sandali. Loose vlog.
Luz Vlogs. Okay. So, habang naglilista ako, yung nandyan na para pwede na kayong mag-contribute doon sa watch hour ng ating ilalapag. Okay. Ay, idadrop ko kayo. O, sige. Okay. Check natin to. Stay po ng 3 to 5 minutes sa aking ilalapag. Ayun. So, magbabasa ako. No need po, muni na ako. Okay, Day Vlogger, hindi ka kasama. No need, muni na. Si Luz, hello host. Salamat. Antay kita kanina host, pero wala ka para malaman na sana na legit ako. Day Vlogger, legit. Ikaw ba yung Makapso? Ay, nako. Okay, sorry, Makapso. Kasi ako ay hindi ako makakadalaw ng LS kanina. Marami akong kailangang tapusin pang school na gawain, no? Ayan. Ang pupunta sa'yo, kung meron, irerekomenda kita, kailangan yung gustong mag-avail. Kasi po ako, di ba sabi ko, hindi ako mag-a-avail. Okay, sino pa? Magbabakas kayo guys, magbabakas guys, magbabakas. Okay, magbakas po 3 to 5 minutes. Sabihin niyo po, kahit na po dating dikit, magbibigay kayo ng watch hour. Ganun po ang gagawin. Pagka lumang dikit, sabihin niyo press 2. Pag dating dikit, ano ba yan? Bagong dikit, press 1. Lumang dikit, press 2. Pero kahit na lumang dikit, magbibigay pa rin tayo guys ng ating watch hour. Yan. So, kada papasok, ganun po. And then guys, pag naka-banana na kayo ng hanggang 15, maaaring galing yon sa dumikit sa inyo o magsuke. Okay, Valenciano TV, magpapalista ka ba? Press 1 pag gusto mong magpalista. Press 1 pag gustong sumali sa lista. Tapos ako po ang magdadrop ng bahay. Okay? Sige po. Press 1. Okay, mag-share tayo guys. Ma'am, di ako makabakas ngayon po. Pwede siya bakas. Di ka na makakomment? Sige. Okay, lista ko si Valenciano. Isang beses ko lang ibababa yung bahay ha, para hindi tayo more dropping ng link. Meron na akong binaba, testingin nyo na. Pagka dating dikit, sasabihin nyo, press 2. Pag lumang dikit, press 1. Pero kahit na dating dikit, magbigay tayo guys ng watch hour. Okay, sige. So, mabilis tayo. Testingin na natin yung nilapag ko. Testingin. Ayoko naman kasing sugurin. So, maaaring habang dumadating ang mga bisita natin, maaaring pwede ko kayong ma-drop ng 2 beses. Halimbawa, nag-first round, second round. Ganon. Nestor Sulemen, tamsak, Maselher. Okay. Nagpapalista tayo nagpapalista. Hanggang naka-live ako at may pumapasok, pwede ko kayong mailapag ng pang second round. Bakit? Kasi ayoko na yung andyan isang dumugan sa inyo. Okay? So, maaaring maging second round. Still, tayo ay nagbibigay ng watch hour. Pagka dinikitan nyo yan, babalik kayo sa akin after 3 or 5 minutes, sasabihin nyo, press 1, bagong dikit yon. Press 2, lumang dikit, dating dikit, pero nagbigay kayo ng watch hour. Lahat kayo guys, ganun po ang instruction kung susundin nyo at gagawin. Okay guys? Okay? Michael 316, palista tayo, ako magdadrop ng bahay. Maaring mailapag ko kayo ng twice na beses. Second round, Pag nakita nyo ang banana nyo, 15 na or 20, magpapaalam kayo sa akin na, host, stop muna ako. Alam ko na yon na 15 to 20 ka na. Hindi ko kayo pararamihin ng ganun. Okay?
Tapos, every time na may bibisitahin tayo, press 1 pag bagong dikit, press 2 pag lumang dikit, pero magbibigay kayo lagi ng watch hour 3 to 5 kahit palumang dikit. Pili kayo ng video, pwede kayong magbakas. Kapag hindi nagbakas, i-shout out nyo rito. Okay? So, go on tayo. Ikaw ba'y magpapalista, Michael? Press 1 kung sali ka. Palista, pakisabi. Palista kayo o press 1? Tapos, para hindi ako drop ng drop, okay, Michael. Meron na akong sample doon sa taas. Linagay ko, nakadilaw na channel, puntahan nyo na yun. May nakadilaw na channel doon, puntahan nyo na. Pwede nang puntahan, guys. Okay? Pwede nang puntahan, pwede nang puntahan. Pwede nang puntahan. Okay, sige, BG ka lang dyan. Thank you, Marcel. Sa iyong pa-BG. Check natin kung ano. First time mo kaya rito sa akin. Ayan. Para pumasok na yung iyong ano dyan. Kailangang pumasok. Okay. JPTV official. To, sa binaba mo, ma'am, naka-watch pa rin ako. Okay, very good, very good. Very good. So, sige. Okay. Next tayo. So, basta yung pagdadrop ko, kailangan hindi paulit-ulit kasi nakakapekto yung dropping ng link. Wait lang. Hanapin ko yung susunod, Dan Tamsak. Gemma. Okay, Gemma. Gemma, bagong dating ka. Salamat sa patamsak mo kay host. Dropping tayo ng link. Sabihin mo kung magpapalista ka. Ako lang ang pwedeng mag-drop ng link. Tapos, hanggang 20 lang, 15 to 20 lang, ang dapat mong makitang nakadikit sa'yo. At pwede kong ilapag ang bahay nyo for the second round. Kasi ayoko na as the time, as the visitors goes herein, ay sila ay tawag doon, habang pumapasok, pwedeng i-drop ko ang link ninyo. Hindi yung aantay tayo ng 20 minutos. Nandiyan na kayo, at least magko-consume na kayo sa didikitan nyo ng 3 to 5 minutes. Ngayon kung magpapalista ka, go ka, sabihin mo na magjo-join ka, palista ka, press 1, Gemma Disiman. Okay? Okay, kasi habang palista, pasali, Gemma, para hindi kayo dito tatambay ng matagal sa akin. Ayoko ng ganun, na ang tagal yung nagtatambay, gumagana na. So, ngayon, nakalista ka na. For the second one, Gemma, meron akong nilis ay pinaangat na, nandun na, nakadilaw na channel. Pwede mo nang kunin, dikitan mo yan, okay? So, eto pangalawa kong ibababa. Pangalawa, huwag ka muna dito, Gemma, doon ka muna sa nauna. May nakadilaw na channel, iangat mo lang yung nandun, hindi pa malayo. Puntahan mo na. Yung mga nakatapos na, number 2 ito, number 2. Okay, yan. Pwede niyong sabihin ni gano'n, no, Mami Joy, thank you. Vince Dab 1, gano'n. Pwedeng gano'n. Okay, tapos yung idadrop ko ngayon uli, ito, JPTV official, pwede niyong sabihin pagbalik nyo, Vince Dab ay JPTV official 1. Pag 2, dating dikit. Guys, bagong dikit, lumang dikit, magbibigay kayo ng 3 to 5 minutes watch hour bago kayo babalik sa akin. Lista ay suka. Sa magpapalista, sasabihin po ninyo para ilista ko kayo. Pero, nagbababa ako ng link, guys. Aakyat kayo kasi pangalawa ko ng baba. Isang beses lang ako sa isang tao magdadrop ng link para hindi tayo dropping ng dropping. Pero may second round tayo. Maaring, pag may bagong dating, bumalik ako doon sa 1. Ganon. Ano? Okay. So, ngayon, habang tayo ay nag-iipon, pwede nang magsimula.
Ninya T, nakalista ka? Ay, papalista ka ba, Ninya T? Salamat sa tamsa. Okay? Meron na akong binaba. Unahin niyo yung bagong dating. Nasa unahan. Itong binaba kong JP pangalawa. JP TV Official pangalawa. At pala pangalanan ko ano. Binababa ko ngayon JP TV Official. Pasali, Ninya. Go. Ninya, kasali ka na. Basta titingnan nyo guys yung banana nyo. Hanggang 15 to 20 lang dapat ang madagdag today. Huwag nyo nang i-over. Pagka sasabihin nyo na, ma'am, host, stop na ako. Alam ko na naka 15 or 20 na kayo. Basta ang ruling natin, papasok kayo sa mga bahay, bagong dikit o lumang dikit, bigyan nyo ng watch hour, i-shout out nyo rito ang pangalan, sasabihin nyo, JPTV Official 1, meaning bagong dikit. JPTV Official 2, lumang dikit. Ganun tayo lahat. Okay. So, go, go, go! Ayan. Boss T TV. Mami Dan, tamsak po. Boss T, sasali ka ba? Ako ay naglilista. Habang kayo dumarating, meron akong sinasalang para tuloy-tuloy. Okay. Ma'am Vince Dab Channel Dan. Meron na akong pangalawang binaba. Meron ng pangalawa, JPTV Official, yung pangalawa. JPTV Official, puntahan na. Papalista ba, Boss Teo TV? Palista ka ba? Sabihin mo kung magpapalista. Si RR Vlog, pwede na. Okay, sige. Boss Teo. Boss Teo, dahil bago kang dating, may una na akong nakadilaw na channel, yun ang puntahan mo. Yung pangalawa ko, binaba ko, JPTV. Okay? IMC, sali ka. Thank you sa patamsak. Okay? Ang una ko po, Vince. May pangalawa dyan, JPTV. Yun puntahan nyo. Bagong dikit or dating dikit, laging ibibigay 3 to 5 minutes na watch hour. Pagkatapos po, okay, lista ka na IMC. Pagkatapos po, 3 to 5 minutes ha. Pagkatapos, babalik kayo dito, shoutout nyo yung pangalan. Halimbawa, Vince Dab 1. Ibig sabihin, bagong dikit. Vince Dab 2, dating dikit. Pero still, nagbigay kayo ng watch hour. Okay, okay. Doon ka, JP. Sige, go, go, go. Nakalista ka na, IMC Sap. Meron na tayong nilapag doon. Oo. May nilapag na tayo, may nilapag. So habang nandun kayo, may ibinababa akong bahay. Alam ko, pagka may nakabalik, ibababa ko naman yung next. Gano'n na. Sige. Para malinaw sa atin, nagbibigay tayo ng watch hour. Tapos pag nakita nyo, host, napanood ko 30 minutes ni Vince Dab. Okay. Loose vlog, meron na akong pangalawang binaba. Ay, yung pangalawa, wala kang makikitang ibang nakadilaw na channel dyan eh. Pangalawang lapag na. Ayun na siya. Kevin Pigaw. Kevin, palista ka ba, Kevin? Kasi nagpapalista ako ang lalapag. Okay. Habang dumarating kayo, meron na kayong didikitan. Nandun na sa taas para hindi siya susugod ng sabay-sabay. Okay, JPTV 1. Okay, sige, sige. Magpapangatlo na ako. Ibig sabihin, magpapangatlo na. Sige, wait lang ha. Hanapin ko lang si Mami Joy. Wait lang. Mami Joy. Okay, ako lang ha. Sige. Andiyan na ba si Mami Joy? Mami Joy, nandiyan ka na ba, Mami Joy? Uy, yung jajakitan ko. Wait lang guys, sa jajakitan ko ha. Sabihin nyo kung magpapalista kayo, sasali kayo kasi po ako po ang magdadrop ng link guys. Pero wala na kayong aantayin. Kasi habang dumarating kayo, meron na akong nilapag, pangalawa na. Pwede nyo nang puntahan, Chris Pride. Roji, sali ka, Roji, okay? Sali ka, Roji, salamat. Okay, ito next. Okay.
May mga dumating na nakadalawa na sila ng nadikitan. Nakadalawa na sila ng nadikitan. Basta spend tayo guys sa pupuntahan natin. Kailangan guys abuti ng 3 to 5 minutes. Didikitan natin. Pag sinabing lumang dikit, ay babalik kayo rito, sabihin nyo press 1, bagong dikit, press 2, lumang dikit, pero kailangan nyo pa rin bigyan ng 3 to 5 minutes na watch hour kahit na lumang dikit nyo na. Okay, Mami Joy, Yamas Vlog, sasali ka Yamas, nabigyan kita ng jacket, sasali ka ba? Sabihin nyo kung magpapalista kayo. Okay? Tsaka si Roji, nabigyan na kita ng jacket, Roji. Palista ka ba? Palista? Sabihin nyo kung magpapalista kayo, ah. IMC up 10 hours. Yama Vlog. Roji, magpapalista. Marie, hi. Marie. Nagbibigay ako ng jacket. May jacket na kayo, matagal lang. Pero makipagdikita na kayo dyan, guys. Sa binabakong bahay, nandun na sa taas, meron na. Ayan, meron na akong nililista nandun na sa taas. Lalagyan ko ng pangalan, pangatlo, number 3 na ako kay Mami Joy. Kay Mami Joy. Oo. Mami Joy, okay. Yung magpapalista, magsabi ng magpapalista, ha? Palista, sabihin palista. Huwag kayong magsasabay-sabay, na-numberan ko yung binababa ko. Para habang dumadating kayo rito, kung magpapalista kayo, okay, nilista ko na. Sino pa magpapalista? Okay, lilista ko si Ted Gaming. Nagsabi ng palista, Ted Gaming. Nakalista ka na, Ted Gaming? Shout out to Tamsak Jonard, magpapalista ka ba? Sino pa? Kahit wala kayong jacket, pwede kayong magpalista kasi mamaya mabibigyan kayo ng jacket. Si Willie lang nagbibigay ng jacket, wala nang iba. Oo, dito may pa-jacket tayo, syempre. Okay. Yung magpapalista magsabi, may binaba na ako, Jonard. Jonard, lista ka na, Jonard. Jonard Basay. Matagal lang ang jacket, pero nakalista ka na, Jonard Basay. Okay. May pangatlo na ako dyan, Mami Joy. Sa mga bagong dating, dikitan nyo na, Mami Joy. Tapos sa bandang itaas, mayroon na akong naglapag. Ako lang, guys, ang naglalapag ng link. Ako lang naglalapag ng link. Hanapin nyo yung nasa taas kung bagong dating kayo. Kasi susuklian ko yun yan, didikit din sa inyo yan. Okay? Para saan? Yan. Ako maglalapag ng bahay mo, Nords Vlog, kung gusto mong magpalista. Okay. Meron na ako doon, number 3, sa mga, actually, number 1, 2, 3 na akong binaba. May pangatlo na akong binaba. May pangatlo. Isang beses ko lang ibababa yung bahay nyo. Kaya kung hindi nyo pa kadikitan, yung nauna ko, pangatlong tao na po yung ibinaba ko. Pangatlo na. Okay, Nords, lista. Nords Vlog. Pag bagong dating kayo guys, umakyat kayo. Kasi may nalista, ay may nababa na akong number 1 sa taas, number 2, pangatlo pa lang. Okay, pangatlo pa lang. Lalagyan ko ng number. Kaya magbilang din kayo kung ilan na yung naakyat nyo. So, dahil may bumalik na dyan, kay Mami Joy, lalagyan ko ng number. Maglalagay ako. Hahanapin ko next si RRJ Vlog. Ako lang guys ang magdadrop ng link, lalagyan ko ng number. Tapos isang beses lang ako magdadrop ng name ninyo, hahanapin kayo ng kada dumadating. Bawat dumadating, ganon. RRJ Vlog, naku po. RRJ Vlog, shout out sa'yo. Nandiyan ka ba, RRJ Vlog? Wait lang, hanapin ko yung bahay niya. Sa mga bagong dating, umakyat kayo. Bali, pangatlo pa lang naman yan. Pangatlo pa lang ang aking naibababa. Aakyat po yung bagong dating, ha? Aakyat po yung bagong dating. Kailangan nyo pong madikitan, mabigyan ng 3 to 5 minutes ang lahat ng nilalapag ko. Pangatlo pa lang po ako, pangatlo. RRJB Vlog TV. Hala, di ko mahanap kay RRJB.
RRJB. Shout out! RRJTV, nandiyan ka na ba? Hindi ko makita. Wait lang. Search ko ulit pangalan mo. RRJB Vlog. Wala ba tong space? TV. Guys. Meron na akong binaba, 3 bahay. Kailangan yung mga bagong dating madikitan nyo. Yung bagong dating kung magpapalista, magsabing magpalista, RRJTV random tutorial to. Hindi ito eh. Hala. RRJTV. Nandiyan ka ba? Shout out. RRJ. Nandiyan ka ba? Hindi ko makita pangalan mo. RRJ. Ikaw maglapag ng bahay mo, hindi ko makita. Ikaw maglapag ngayon. Ako po. Sa mahihirapan lang, i-allowed ko na sila maglapag. RRJB. RRJB. Okay. Si RRJB, pang-apat. Ang apat na maglalapag. Sino na dyan? Kambal Camacho. Kambal, magpapalista ka ba? Kambal? Kambal ni Camacho. Okay, pang-apat po. Nadidikitan natin. Pang-apat. RRJB Vlog TV, pakilapag ang bahay mo. RRJB TV, pakilapag. Mami, pasabi naman po, wag pribado bahay nila. Nakakalaga. Oo, alam nila yon. Busteo, dapat naka-open ang channel. Tama. Busteo, alam nila yon. Okay? Alam nila. Guys, magbilang kayo ng dinikitan nyo, guys. Magbilang. Number 1, si Vince TV. Vince Dab. Number 2, JP TV. Si number 3, Mamit Joy. Number 4, si RRJ Vlog ang magbababa ng bahay niya. RRJ Vlog, ikaw magbaba. RRJ Vlog. RRJ Vlog, nasan ka? Jonard, wala pa rin. Basta nakalista si Jonard. RRJ Vlog. Shout out. Yung mga magpapalista, Melming ha. Nakalista ka, Melming ha. Asan si RRJ? Sumisisid ba? Pangatlo pa lang yan si Mami Joy. Pangatlo pa lang yan. Ang una natin, nasa taas. Wala akong ibinibabang ibang bahay. Umakyat kayo, yung nakadilaw na channel. Sa bagong dating, kailangan yung umakyat, may nakadilaw na channel. Una po, oo. Naglista po ako, Mami. Sige, tama. Sige. Ang ibinababa ko pa lang, si Vince Dab. Sumunod si JPTV Official. Pangatlo, si Mami Joy. Pang-apat, si RRJ Vlog. Asa na si RRJ Vlog? Di pa nakakabalik? Meron pa lang natatapos kay Mami Joy. RRJ Vlog, di ko talaga makita yung pangalan mo, RRJ Vlog. RRJ Vlog. Nandun pa yan, sumisisid, nagbibigay ng 3 to 5 minutes. Si RRJ Vlog. Okay. Luz Vlog. May jacket ka na eh. Search ko pangalan mo, wait lang. Luz Vlog. Wag tayong magmadali. Ay, konti pa lang. Ang ginagawa ko, Luz Vlog, kapag dumadating ang bawat, lahat ng nakababa ko ng link, obligadong dikitan yon. Hanapin ko bahay mo, Luz Vlog, ha. Kaya pwede kayong Luz Vlog, 8:13 ka ba? Tama ako? 13? Luz Vlog, tama ba ako? Si RRJ Vlog, hindi ko alam kung nasa na. RRJ Vlog, okay. So, si Luz Vlog muna. Luz
Okay, ito po, pang-apat po, loose vlogs. Pang-apat, sa mga bago po, sa mga bago, kailangan nyo pong umakyat ha. Pang number 4 pa lang ako, loose vlog. Pang number 4 si loose vlog. Okay? Sa mga bagong palista, umakyat po kayo kasi pang number 4 ko pa lang si loose vlog. Si RRJ vlog nawawala pa. Sige po, sige. Sa mga bagong dating, Pang number 4. Number 4 kong baba. Loose vlogs. So, mas maganda po ito kasi, uy, wais na inay, ako po ang magbababa ng bahay, wais na inay. Ako po ang magbababa ng bahay. Nakita niyo po yung title ko, wais na inay. Ako po, wais na inay. Ako po. Ako po, wais na inay ang magbababa ng bahay. Okay, pang-apat si Luz. Pang-apat ko pa lang si Luz Vlogs. Lahat po ng dumating dyan, guys, pupuntahan nyo ang nilapag kong number 1, number 2, number 3, number 4. Souls Channel, naglilista ako. Papalista ka ba, Souls kapatid? Ang bagong dumadating, obligado na umakyat. Pupuntahan nyo po, bagong dikit, lumang dikit, kailangan nyo pong bigyan ng 3 to 5 minutes. Mami Joy, Dan, RRJ Vlog, hindi ko makita, wait lang RRJ Vlog, hindi ko makita ang bahay mo, ibaba mo na, ikaw ang magbaba, RRJ Vlog. Pang-5 ka, RRJ Vlog. RRJ Vlog, ikaw magbaba kasi hindi ko makita. Okay? Pang-5 ka, RRJ Vlog. Ikaw magbaba, RRJ Vlog. Narinig mo ako? RRJ Vlog, pang-5 ka. Ikaw magbaba ng bahay mo kasi di ko makita. Allowed ko yan. Allowed. RRJ Vlog. Narinig ba ako ni RRJ Vlog? Guys number 1, Vince Dab. Nasa taas. Number 2, JPTV. Number 3, Mami Joy. Number 4, Los Vlog. Wala pa si RRJ Vlog. Number 5. Asan ka, RRJ Vlog? Nasaan ka? Ala, sumisid na naman yata yon. Di niya ako naririnig. Ayun. Okay, pang number 5 natin, RRJ Vlog. Uulit-ulitin ko guys ang mga pangalan nyo habang may dumarating na tao. Para alam nila ilista kung sino yung mga nadikitan nila, okay? Pag nakarating na kayo ng 15, stop na kayo. Oh, nakalista ka sa Hisoka. Nakalista. Okay na, ma'am. Oo. Nababa. Okay. Isang beses ka lang magbababa kasi binibati yan ang ano ko eh. Sa mga dumating Vince Dab, number 1, number 2, JPTV Official, number 3, Mami Joy, 4, Luz Vlog, 5, RRJ Vlog. Nakakapang-5 na tayo, RRJ Vlog, pang-5. Pang-5 na si RRJ Vlog. Pang-5 si RRJ Vlog. Siya nagbaba kasi di ko makita. Okay? Guys, paalala ko, babalikan nyo ko 3 to 5 minutes. Lumang dikit or bagong dikit man yan. 3 to 5 minutes. Lahat kayo guys, ganun ang gagawin sa inyo. Okay guys? Lumang dikit or bagong dikit, 3 to 5 minutes.
Okay, nakakalima pa lang tayo, guys. Sige. Okay, si-search ko na yung pang-anim. Pang-lima, RRJ Vlog. Pang-lima, RRJ Vlog. Pang-apat, Mami Joy, ha? Okay. Okay, guys. Okay. Tamsakos, magpapalista ka ba? Shawl Traveler. Nagbigay ako ng jacket, pero isang beses lang ha. Magpapalista ka ba? Soul Traveler. Soul Traveler. Kasi nililista ko yung didikitan ninyo. Oy, yung hindi umaahon dyan at hindi nagsasabi ha, pag tinawag ko po kayo, dapat nandyan kayo at meron kayong mga nadikitan. Nagre-review ako, nagre-review. Okay, salamat sa tamsak mo, Soul Traveler. Salamat, kapatid. Pagpapalista ka, kapatid na Soul Traveler. Soul Traveler. Meron tayong mga didikitan, nandun na sa taas kasi nakalista sila. Habang dumarating kayo, pinadidikitan ko na yung mga andon. So, pwede nyong babalikan nyo, guys, kung bagong dating kayo. Ang number 1 natin, Vince Dab. Number 2, JPTV Official. Number 3, Mami Joy. 4, Loose Vlogs. 5, RRJ Vlog. 5, RRJ Vlog. 5, RRJ Vlog. Papalista ka ba, Soul Traveler? Kahit wala kang jacket, walang problema, Soul Traveler. Oh, Valenciano TV, okay? Next natin, number 5. Number 5 na ako. Okay. Ito po ang number 5 ba? Ay, number 6. Number 6. Number 6 tayo. Ito po. Isang beses ko lang ibababa lahat ng dumarating. Obligadong umakyat. Hanapin. San Miglo, Tamsak Dano. Thank you sa patamsak. Papalista ka sa San Migloy? San Migloy, gusto mo bang sumali? Daan lang. Medyo busy. Salamat sa pagdaan mo, San Migloy. Thank you, San Migloy. Okay. Pang-5 natin. Pang-5, number 5. JPTV, yung magpapalista magsabi basta bagong dating, obligado na umakyat. Number 5 pa lang tayo. Lahat kayo, guys, kailangan puntahan nyo, ipa-isa-isa yung binaba ko. Nakadilaw na channel lang ang nagbaba, si RRJ lang ang ano. Okay. Mamaling-ling po binaba nyo. Ha? Valenciano? Oy, wait. Si Luz pa rin, si Luz. Okay. Wait. Si Luz pa rin, walang problema, si Luz. I-edit ko lang. Basta ang number 5 natin, si RRJ Vlog. Magpapang-anim na pala tayo. Wait lang. Wait lang, guys. Sige. Anyway, kung nadikitan nyo yung binaba ko, okay lang dahil kung lumang dikit. Naka-RRJ Vlog pa rin tayo. Siyang number 5. Sasalang ang number 6. Okay, sorry. Burahin ko na yung ano ko. Remove ko yun. Number 6 pala to. Okay. Okay, number 6 na tayo. Basta yung mga bagong dating number 6 na ang bilang natin. Dapat kayo
mabilang nyo rin yung didikitan ninyo, pang number 6 pa lang. Pang number 6 pa lang. Lahat po kayo dyan, yung number na sinasabi ko. Melming, nakalista ka na, Melming. Nalista kita, Melming. Nakalista ka, Melming. Okay? Number 6 pa lang tayo, guys. Number 6, Valenciano TV. Ayun po, ganyan po gagawin ko, number 6. Kailangan po, may listahan di kayo na pang-anim nyo rin yan. Lumang dikit or bagong dikit, 3 to 5 minutes po ang ibibigay natin sa mga bahay. Pare-pareho po yan, 3 to 5 minutes. Okay? 3 to 5 minutes. RRJ Vlog, diyan ka lang RRJ Vlog. Kasi dumidikit ka dun sa binababa ko, tama? Didikitan mo yung binababa ko. Tapos, habang may dumadating RRJ Vlog, sila ay papaakyatin ko, kailangan ganun ang proseso natin. Didikitan nila yung mga nauna. Okay, ganon. Pag naka-15 na kayo, alis na kayo. Pag naka-15 na kayo, pai-stop ko na hindi na kayo tatawagin. Halimbawa, si Vince Dab, may naka-15 na. Si JPTV, naka-15 na. Aalis ka na JPTV, hindi ka na makikipagdikitan, hindi ka na didikitan ng darating sa bahay ko. Ganun tayo ha. Sila naman ang ipapasalang ko. Ganun po. Hanggang 15 lang kayo, hanggang 15. Tapos stop. Okay guys? Ganun lang tayo, hanggang 15 lang kayo, hanggang 15. Hanggang 15 lang tayo. Kasi mahirap yung marami. Pero guys, lumang dikit, bagong dikit, 3 to 5 minutes ang ating ibibigay. Ang number 6 pa lang natin si Valenciano TV. Okay? 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes, guys. Dapat yung listahan nyo, pang-anim nyo rin pag nagsabi kayong Valenciano TV. Okay? Sige. Number 6 natin. Dapat guys, yung lista nyo rin, number 6 din ha. Pagka dapat, kung number 6 si host, number 6. Kailangan yung dikitan. Ikailan po ako, host? Sasabihin ko lang pang ka lang, pang siyam ka. Pang siyam ka. Pero guys, dapat yung listahan ko, yung pupuntahan yung bahay, ganun na. Sasabihin nyo dito, magsha-shoutout kayo. Dapat anim din ang mapupuntahan nyo kasi nakapang-anim na ako kay Valenciano TV. Akyatin nyo guys yung mga nandun sa taas. Akyatin nyo kasi dumikit kayo ng 10, 15, susuklian kayo, dagdag po yun. Meaning in a day, dapat maka-20 lang kayo guys. Okay? Hoy, Sor High Believer! Gusto mo bang magpalista, Sor High Believer? Sor High Believer. Ang natin dito is style, Sor High Believer. Ako lang pwedeng mag-drop ng link nyo. Ngayon, may nauna na dun sa taas. Nagbibilang ako. Obligadong puntahan ninyo. Para saan? Ako ang magdadrop ng inyong mismong bahay. Tapos, habang may dumarating, hindi kayo mag-aantay, guys. Pwede nyo nang puntahan yung mga nauna ko. Kasi number 6 pa lang ako. May number 1 do, number 2, number 3, ang number 1 ko si Vince Dab. Isang beses ko lang drinap. Nandun, nakadilaw na channel sa taas. Number 2 ko si JPTV Official. Number 3 si Mami Joy. Number 4 si Luz Vlog. Number 5 si RRJ Vlog. Number 6 si Valenciano TV. Dikitan nyo guys lahat ng binaba ko. Hello Jenny! Salamat sa patamsak. Bigyan kita ng jacket Jenny. Gusto mo bang magpalista? So magsabi Sor Hi, magsabi kayo Jenny kung gusto nyo.
Si Palaynon, may galab shoutout sa'yo. Magsabi kayo kung gusto nyong magpalista. Ang ruling natin dito, kada papasok sa bahay nyo, magbibigay ng 3 to 5 minutes. Lumang dikit man yan or bagong dikit man yan. Tapos mag-shoutout kayo dito. Okay? Okay? O, ganun guys ha. Ayan. Sorhay, lista kita, go. Oo. Sorhay, ang una mong gagawin, umakyat ka sa taas. Kailangan mong madikitan yung 6 ko nang naibaba. Basta nag-a-announce ako, nasa pang-6 pa lang ako. Number 1, Vince. 2, JPTV. 3, Mami Joy. 4, Luz Vlog. 5, RRJ. 6, Valenciano. Okay? Lista mo din ako, si Palaynon. Si Palay. Kasi parang nagmamano-mano rin lang kayo. Pero, hindi kayo mahihirapan kasi meron ka akong naibabang nasa taas na didikitan nyo. Tapos mamaya, padidikitan ko din kayo. Ako lang ang pwedeng maglapag. Si RRJ Vlog, nilista ko siya kasi, sige. Yung palang nakita mo, sige, puntahan mo na. Hello, JP Lapyong, hindi ako nakikita. Milming, merong ka ng jacket, pero nakalista ka na. Hanggang mamaya mag-intay ka, Milming. Alex Gonzaga. Uy, si Alex Gonzaga to, official. Uy, mega love, shout out. Alex Gonzaga, really? Uy, check nyo Alex Gonzaga. Wait, is this real? Is this real? Alex Gonzaga official? Check nyo nga. Check ako. Nandito si Alex Gonzaga. Wait. Uy, mega love, shout out Alex Gonzaga. Is that true? Fake yan kasi JP Lap yung bumisita dito sa akin ang totoong Jamil. Totoong Jamil. Ito ang kanya. Oo, totoo siya. Totoo si Alex Gonzaga siya. Ayan siya. Uy, wag kayong maingay. Doon kayo, nako. Alex! Hello, Alex! Nako, mega love shout out sa'yo. Hindi. Bosteo, dumalaw sa akin si Jamil. Huwag kayong magpakita dyan. Si Jamil, totoo yan. Si Alex Gonzaga, na-search na siya. Dumaan. Oo. Hindi yan fake. Hindi fake. Checkers kami. Hindi fake. Na-check. Legit siya, legit. Wala nang sinabi si Alex. Asa na? Wala na siyang sinabi. Siya yan. Hello guys, siya yan. Siya yan. Oo, siya yan. Oy, pangalawa na. Siya yan, totoo. Kasi nag-search yung aking mga anak. The profile, the font, parehong-pareho guys. Okay. Asa na ako? Next, number 7. Number 7 na ako. Uy, shout out. Number 7. Grabe. Number 7. Number 7. Pag bagong dating pala, nawawala yung Number 7. Number 7. Dali. Ano ba yan? Bakit ka nagpapakita? Number 7. Bakit ka nagpapakita sa camera? Huwag kayong magpakita dyan, ha. And mommy, palisin mo na si NCGM. Mapapagalitan tayo dito. Mapapalo yung aking live. Number 7 pa lang ako. Number 7. Uy, guys! Wow, si ma'am. Si Alex. Oo, si Alex talaga. Si Alex Gonzaga. Nakita nyo?
Pangalawa ko na yan, guys. Ang una, ano yun? Ay, andyan si Alex. Ano sabi? Keep going, guys. Marireach na din ang goal. Oy, shout out! Sabi ni Alex Official, keep going, guys. Marireach nyo rin ang goal nyo. Thank you sa support nyo sa akin. Love you all! Hello! Hello, hello, hello. Uy, Alex! Follower mo ako, Alex. Totoo. Follower ako ni Alex. Di ba sinout-out ko nun? Si Jamil, hindi. Totoo siya nga. Ayaw nyo maniwala eh. Totoo siya nga. Totoo siya nga. Ginakitan ko siya kaso alam nyo naman, hindi agad ngayon lumalabas yung pa-jacket. Totoo siya nga. Ginakitan ko siya. Uy, grabe. Nakakatuwa. Lumayas kayo dyan. Alam nyo kasi, nung bumisita si Jamil sa akin, hindi ko siya kilala. Ngayon si Alex Gonzaga ang dumating. Nakita nyo? Sinusunod. Dikitan ka namin, Alex. Oy, grabe. Ilang milyon ang subscriber ni Alex? Almost 8 million. 8 million kasi sinerch. 8.58 million. Guys, ito siya guys, na-search talaga. Tingnan nyo yung profile niya at bumati. Tingnan nyo guys, tingnan nyo. Ayan siya guys. Ayan si Alex Gonzaga. Ayan siya. O, di Hoy, umalis kayo dyan. Mamumute ako. Tinan mo. Nakamute na raw ako. Shout out! JC Tamsak. Magpapalista ka ba, JC? JC Sali ka ba, JC Mendoza? JC Mendoza TV. Nagpapalista tayo, guys. Kung sino yung binabako dyan, kung sino yung binabako dyan, siya lang, guys, ang didikitan nyo. Ako lang, guys, ang nagbababa ng link. Okay. JC Mendoza, nagbigyan kita ng jacket, pero nakalista, parang ano rin to, parang nagmamano-mano kayo, pero ibababa ko kayo lahat, nandun didikitan nyo yung mga nasa taas na nakikita nyo. Oo, ang galing ni Oy, naramdaman nyo ang sabi ni Alex Gonzaga sa atin. Sabi ni Alex Gonzaga Official, keep going guys, ma-reach nyo rin ang goal ninyo. Thank you sa support nyo sa akin. Love you all! Ay, grabe. Grabe, oo. Pangalawa nang nag-visit sa akin. Arbo TV, hello. Naglilista ako, Arbo TV, nang magjo-join. Join ka ba? Ako lang ang pwedeng magbaba ng bahay. Tuloy-tuloy ang ating listahan habang dumarating ang tao, no, Arbo TV. Pero hanggang 15 to 20 lang ang pwedeng dumikit sa inyo or else magsabi kayo, mag-stop na kayo. May sound si ma'am. Ayun, may sound daw ako. Ayun, nakita ko po si Alex Gonzaga Official dito Oo, dumaan siya. Nung nakaraan JC Mendoza, si Jamil. Nasa community ko yon. Hindi ko siya kilala si Jamil. Sorry, kasi matanda na ang host nyo. Ang kilala ko si Alex Gonzaga, tsaka yung namatay. Si Lloyd Cadena. Hala, dumalaw si Alex sa akin. Alam nyo, nasabi niya, di ba? Ako pala si Ma'am Alex kasi. Oo. Oy guys, ayan, thank you. May sinabi sa atin si Alex Gonzaga. Basahin nyo nasa taas. Ano ba yan, teacher principal ba yan? Loka-loka ka, J. Consigua, si artista, si Alex Gonzaga, kapatid ni Tony Gonzaga. Magpapalista ka ba, J. Consegua, magpapalista ka, J. Consegua? Ako lang ang pwedeng mag-drop ng link. Yung naka-drop na link doon, ako lang. Yun lang ang pwede nyong dikitan, yung nasa taas. Oy, nakita nyo si Alex Gonzaga, guys? Basahin nyo naman, may sinabi doon si Alex Gonzaga. Hindi nyo nakita, nandito kanina. Ninya T, Nords. Binisita tayo ni Alex Gonzaga. Guys, meron akong binabadya, number 7 pa lang ako, number 7. Number 7 pa lang ako. Oo, nakita ko, ayun. Lahat guys, nung nakababa dyan, yun lang ang pwede nyong dikitan Asan si Gemma Dicena?
Nakikita ko ba dyan si Jeman? Kailangan guys, lahat ng nandyan didikitan nyo para ring nagmamano-mano kayo. Nandyan ba si Jeman? Gemma Disema, number 8. Parang hindi ko siya dyan nakikita na nagsha-shoutout siya sa dinikitan niya. Jeman, wala? Oh, nagbabackread ako. Kapag ka wala kayong shoutout guys na nadikitan nyo, hindi ako magbababa ng bahay nyo. Kailangan may dikitan kayo dyan sa lahat ng binaba ko. Di ko na nakita si Jeman. Jeman Diseman, okay. Okay. Hindi ko siya nakita. Dalawa na yun, Ninyati. Pangalawa na, sabi ko nga si Alex Gonzaga ang bumisita. Okay sa akin. Tinan mo, bumisita talaga siya. Siya talaga. Hoy, number 7 pa lang tayo, si Michael T. Number 7 pa lang. Di pa dyan umaahon yung ibababa ko. Matutuwa din yun kasi natuwa siya nun kay Jamil. Pag di ko kayo nakikita na may dinikitan kayo, hindi nyo sinashoutout yung dinikitan nyo, di ko kayo ibababa, guys. Kasi gusto ko, kung ilan yung ilan yung binaba ko, yun ang dinikitan nyo, yun ang binigyan nyo ng watch hour. Guys, kaya aakyat kayo sa binaba ko, guys. Magbigayan tayo, kailangan. Ang watch hour na ibibigay natin ay 3 to 5 minutes, mga kapatid. Ako lang ang magbababa ng bahay. Si RRJ Vlog nandiyan pinagbaba ko po kasi po siya ay hindi ko ma-search. Ayan. Oo. Kailangan po dikitan nyo yung nandyan. Dikitan nyo yung binababa ko. Shout out kayo. Number 8. Number 8 pa lang ako. Dikitan nyo. Pagka nag-backread ako, guys, na hindi kayo dumidikit, hindi ko ibababa pangalan nyo, guys. Ayan, number 8 pa lang ako. Number 8. Number 8 ako, guys. Number 8. Pag nag-backread ako, na ibababa ko na kayo, tas di ko kayo nakita, hindi ko kayo ibababa. Mag-shoutout kayo ng pangalan ng dinikitan nyo, guys. I-shoutout nyo kasi pag kayo na, magbabackread ako. Dating dikit, lumang dikit, guys, lagi nating bibigyan ng 5 minutes. Dating dikit o lumang dikit, bibigyan natin ng 3 to 5 minutes. Bago kayo, guys, binisita tayo ni Alex Gonzaga, ha? Backread kayo, binisita tayo ni Alex Gonzaga. Nakita nyo, guys, basahin nyo yung sinabi ni Alex Gonzaga, guys. Ay, lagalag. Sali ka ba ay lagalag? Lista kita ay gagalagalag. Kilmore Fix, papalista kayo? Jay Consigua host, kilala mo na ba ako? Nakalista ka na, loko-loko. Jay Consigua. Palista ba kayo ay lagalag? Kilmore Fix? Yes, sige. Ako lang ang magbababa ng bahay nyo, guys. Kilmore Fix, lista kita, ha? Tsaka si ay lagalag. Ako lang pwedeng magbaba. Habang may dumadating na tao rito, nililista ko at yung makikita nyo na dinrap ko yung link, dikitan nyo na, nandun sa taas, para hindi tayo sugod bahay. Isang beses lang binababa ang bahay, nandun na. Nandun na. Saiso ka. Saiso ka na, number 8. Number 8 si Saiso ka. Michael T, nakita mo si si Alex Gonzaga? Nakita nyo dyan si Alex Gonzaga?
Sa Hisoka pa lang tayo guys ha, dikitan nyo yan. Okay. Number 8. Guys, yung bagong dating, umakyat kayo lahat ng makikita nyo doon, dikitan nyo yung binabakong link. Ay, nako, ano ba yun? Kung sino binaba mo, yun suso. Ay, hindi. Kilmore Fix. Lahat ng binaba ko, isa-isahan mong puntahan. Yung makikita mo dyan. Kilmore Fix. Kilmore Fix. Lahat ng makita mo, hindi po pwedeng sumusugod. Unahin mo lahat. Umakyat kayo. Yung bagong dating aakyat kayo sa taas. Yung makita nyo na binaba ng nakadilaw na channel, yun muna ang pupuntahan nyo. Ninyati. Magna number 9 pa lang ako guys ha. Okay. Basta yung binaba ko lang. Binaba ko, may makikita kayo dyan sa taas. Oo. Oh, yan muna ang didikitan mo guys. Yan muna didikitan mo Kilmore Fix. Yan muna kasi yan yung inabot mo. Oo, aakyat kayo. Aakyat kayo bagong dating. Kung sino yung nakita nyo dyan, akyatin nyo. Tamsakdan, Rai Magic World. Rai Magic World. Sali ka ba, Rai Magic World? Rai, papalista ka ba? Uy, Tamsakdan Manay, salamat. Ganito pala guys. Guys, yung mga guys, makinig. Ito, yung mga bagong dating, hindi nila nakita yung unang nakilista. Okay, wait lang. JPTV, shout out. JPTV, magbaba ka ng bahay. JPTV, magbaba ka ng bahay. JPTV. Oo, nagpalista ka, Nords. Number 17 ka, Nords. Number 17. Kaya yung mga nandyan, parang nagmamano-mano rin kayo, guys. Pero may binababa lang tayong link na pa isa-isa. Parang nagmamano-mano rin kayo. Okay. Shout out nyo lang yung pangalan. Pag bagong dikit, lumang dikit, sabihin nyo, pero bibigyan nyo ng 3 to 5 minutes. Okay. Si Saiso, nandyan pa ba? Yan. Si JPTV Official, yung hindi nakikita ni Kilmore Fix, nung bagong dating, ayan po. Pag tinawag ko lang guys ha, tsaka lang kayo magbababa ng bahay nyo, yan yung pang second round. Kasi ibig sabihin, hindi kayo nakita nung mga bagong dating. Okay? So, maaaring matawag kayo ng second round o third round. Tapos, ang didikit sa inyo yung mga bago. Pag naka-15 na kayo, guys, stop na kayo ng pagdadrop ng bahay nyo. Oo. Kayo naman ang, O, doon na. Diyos ko naman. Ang galing talaga ng teacher ko. Loko-loko ka dyan, Jay Consegua. Basta guys, titingnan nyo yung banana nyo, dapat 15 to 20 lang ang madagdag ngayong gabi sa ating palista ha. Pag nag-over dyan, maghihinto kayo kasi hindi na kayo pwedeng ilapag ang bahay. Okay? So, number tayo ha? Ang binaba ni, number 9. Sa mga hindi nakita si JPTV Official, nandyan po. JPTV Official, yung bagong dating.
Okay, then, nandiyan ba si Mami Joy? Mami Joy, second round, Mami Joy. Mami Joy. Andiyan ba si Bosteo? Pag di ko kayo nakikitang nagsha-shoutout kayo sa dinidikitan nyo, di ko bababahay nyo guys ha. Kailangan makita ko na dumidikit kayo sa binababa ko. Kailangan makita ko guys. Yung nakababang link lang ang pwede nyong dikitan. Ako lang guys ang magsasabi. Okay? Number 9, ang number 9 pa lang natin si Ninya. Sa mga bagong dumating na hindi nakita yung naunang binaba ko, nandyan si JPTV. Dumating na ba si Mami Joy? Mami Joy, Mami Joy? Happy Sabat, Jeff House. Jeff House, balista ka ba, Jeff House? Jeff House. Yung binababa ko lang. Bosteo, malapit ka na. Ito ka na. Bosteo, dahil nakikita kong nakikipagdikitan ka, ikaw na isasalang ko, number 10 ka. Number 10. Pwede kayong matawag ng second round hanggang hindi pa nagiging 15 to 20 ang banana nyo. Kaya guys, dikitan nyo guys ang lahat ng aking binaba. Okay? Andiyan ba si Mami Joy? Mami Joy? Magsi-second round si Mami Joy. Mami Joy? Nandiyan ba si Mami Joy? Sumisisid. Guys, maaari kayong matawag ng first round, second round, hanggang ang banana nyo di pa nagiging 15. 20 yun, Mami Joy. Second round ka, Mami Joy. Second round. Yung tinatawag ko lang ang pwedeng magbaba, ha? Sasabihin ko sa inyo kung pang second round. Kasi, kagaya ni Kilmore Fix, hindi niya makita yung mga nauna. Yung mga bagong lista ko, hindi nila nakikita. Okay, kailangan puntahan nyo yung mga binababa ko, ha? Tsaka yung pinagsi-second round. Okay. Number 9 pa lang tayo, guys. Ay, number 10. Number 10 natin si Bosteo. Bosteo. Oy, dating dikit, lumang dikit, guys. Dating dikit, lumang dikit. Bigyan nyo ng 3 minuto, guys. Pag di ko kayo nakikitang nagsha-shoutout, guys, hindi ko kayo pabababa ng bahay, hindi rin kayo pwedeng mag-second round. Kailangan mag-shoutout kayo, meaning, sa binababa ko, nagbibigay kayo ng watch hour and, ibig sabihin dito, tinam nyo, hindi lang kayo dinikitan, dumikit kayo. Okay, guys? Tapos, ang watch hour, guys, ang watch hour. Okay. North G Vlogs. Number 10 ka pa lang ang nadan mo. How about the number Number 9, si Sai Hisoka. Ay, number 8, si Sai Hisoka. Number 9, si Ninyati. Number 7, si Michael 316. Kapag di nyo nakita yung number 6543, si JPTV, si Mami Joy nandyan. Binaba ko si Mami Joy, pinababa ko si JP, si Mami Joy. Okay. Magna number 11 ako, guys.
Number 11 ako. Sorry. Mali. Sorry, mali. Mali ako. Mali. Buburahin ko to. Number 11. Number 11. Okay, number 11 po. Number 11. Si IMC ang ating number 11. Si IMC ang ating number 11. Mema J. Arojado. Palista ka ba, Mema Joy? O, kagaya niyan, kunyari si Mema Joy, ang makikita niya lang, yung mga binabakong link. Yun ang pwede niyang dikitan. Kaya kung hindi niya nakita yung iba, magsasabi, Meme Joy, lista kita. Sige. Parang ito ay mano-mano rin, Meme Joy, pero may pagkakataong ibababa kita, no? So, unahin mong dikitan yung mga nasa itaas. Gusto kong i-shout out mo para ibaba rin kita, okay? Pwede kayong maibaba for the second round, for the third round. Bakit? Kasi may dumarating na hindi kayo nakikita. Okay. Okay, magsha-shout out ako sa magbababa ng bahay nila. Loose Vlog. For the second round, Loose Vlog. Kamasel, hello. Palista ba kayo guys? Palista ako ang magbababa. Okay? Habang dumarating ang tao, kung sino yung nilapag ko doon, dikitan nyo. Hindi yan magiging sugod. Kasi habang dumadating kayo, dumidikit kayo doon sa nasa taas. Pag di nyo naman nakita, pwede kayong mag-second round. Loose Vlogs, wala ka pa rin jacket, Loose Vlogs. Loose Vlogs. Paki-advise ko sa iyo, Loose Vlogs, mag-log out ka kasi magsi-second round ka, ikaw ay maglalapag ng bahay mo. Okay? Log out ka, Loose Vlog. Pag balik mo dito, meron ka na. Kasi po, magsi-second round ka, Loose Vlog. Ako nga po, okay. Oo, lista kita. GL Raquel, sino pa yung magpapalista dyan? Si Kamasel, may jacket ka na Kamasel, kaso mahirap. Magpapalista ka ba, Kamasel? Magsabi ka lang. Nakalista ka na. Oy, Gemma! Tinawag kita, Gemma. Gemma. Okay, wait lang. Hinahanap ko kasi si Gemma. Hindi mo nadikitan, Gemma, yung iba. Guys, mag-shout out ha. Mag-shout out. Oo, wala eh. Ngayon ka palang nag-shout out kay IMC, Gemma. Oo, ay lagalag. Nalista kita, ay lagalag. Yes. Andito ka, ay lagalag. Halos sabay kayo ni Kilmore Fix. Oh! Pero, ilan ang na-shout out mo, Gemma? Naglilista ka, Gemma? Okay, Gemma. Ilan na nalista mo, Gemma? Okay. Magsha-shout out ka, Gemma, para nakikita kita. Sige, wait lang. Magsha-shout out ka. Kasi tinitingnan ko yung mga nagsha-shout out sa dinidikitan nila. Sasabihin nyo, guys, bagong dikit, lumang dikit. Sasabihin nyo bagong dikit o lumang dikit ha. Shout out yung pangalan. Tapos laging ang bigay ninyo, guys, ay 3 to 5 minutes na watch hour. Guys, ang binababa ko pa lang, number ano pa lang ako. Ibig sabihin yung listahan nyo dapat ganun din. Kapag hindi at hindi nyo nakita, pabababa ko yung tao. Kilmore Fix. Oo, sige. Magna number 12 pa lang ako, guys. Dapat number 12 din ang lista nyo. Pinalabas ko si Mami Luz kasi magsi-second round siya.
Oo, gumalaw kayo guys. Bigyan nyo ng 3 to 5 minutes. Lumang dikit man yan o bagong dikit. Pag hindi nyo pinanood ang kanila, mag-shoutout kayo kung anong napanood nyo. At sabihin nyo, 1, lumang dikit, 2, ay 1, bagong dikit, 2, lumang dikit. Ayan, tapos i-shoutout mo ilang yung binigay nyo. Number 12 pa lang ako guys. Number 12. Number 11 ko si IMC. Dapat 11 na rin lang lista nyo bago kayo mag-number 12, guys, ha? Okay? Number 11, si IMC. Shoutout ko uli dyan. Number 1, si Vince Dab. Bababalikin ko na lang mamaya si Vince Dab. Number 2, si JPTV Official. Number 3, si Mami Joy. Number 4, si Luz Vlog. Hindi pa nakakabalik ng second round. Kung di yun dyan nakita si nagdidikitan. Oo, GL Raquel, magbabakrid ka. Hindi tayo sugod, kundi kung sino yung makikita mo na binaba ni host sa taas. Kung bagong dating ka, wag mong dikitan yung nasa baba. Umakyat ka sa taas kung sino nakikita mo, kung dikit, pareho nyong nabigyan ng 3 to 5 minutes. Okay? Aakyat kayo sa taas, guys. Aakyat. Kasi nagna-numbering tayo. Pag yung banana nyo umakat na sa 15 or 20, sabihin nyo na stop na kayo kasi hindi na ibababa ang bahay nyo. Okay, guys? Sige. Hindi kasi tayo, guys, katulad ng ibang palista na magsusugod. Okay? O, ganon. Kagaya ni Kilmore Fix. Number 12 with WH is still playing. Ganon. I-shout out nyo, okay? Shout out to Gemma number 12. Okay. Nadikitan nyo na ba yung nagbaba ng second round? Si JPTV Official, tsaka si Mami Joy. Akyatin nyo, si JPTV Official nandun, si Mami Joy nandun. Tingnan nyo nasa taas, Lins Vlog, Tamsakdan, Lins Vlog, palista ka ba Lins Vlog? Meron tayong mga pwede nyo nang dikitan. Oy, Diyos SSS. Ako lang ang magdadrop ng link, Diyos SSS. Diyos SSS. Ako lang po ang magdadrop ng link. Ako lang. Okay? Magsasabi kayo kung magpapalista kayo. Magsasabi, Lins Vlog. Magpapalista ka ba, Lins Vlog? Lins Vlog. Okay. So, akyat ka, Raquel, kung sino, para kang nagmano-mano rin, para hindi tayo sugod. Habang dumarating ang tao, paaakyatin ko. Hindi nila pupuntang kung sino yung nilapag ko lang ng recent. Okay? Number 12 pa lang tayo, guys. Number 12. Marami pa sa taas. Okay, nakalista ka ng Lins Vlog. Dikitan nyo lahat ng nasa taas. Wala na, inalis ko. Guys, lahat nung nasa taas, dikitan nyo. Pag di nyo nakakita dahil bagong dating kayo, yun yung magsi-second round, ibababa nila bahay nila. Okay? Bumalik na ba si Luz? Asan na si Luz Vlog? Asan si Luz Vlog? Ay, nako, GL Raquel, wag kang magdadrop. Ako lang ang magdadrop. Didikitan mo yung nasa taas, GL Raquel. Parang nagmamano-mano ka, pero didikitan mo yung nasa taas. Dikitan mo yung nasa taas, GL Raquel, kasi ako yung magbababa ng bahay mo. Dikitan nyo muna. Okay. Kagaya niyan, Gemma, bagong dikit. Oo. Ganon. Tapos si Gemma, sa ibababa ko, didikit din siya. Okay? Ganon tayo ngayon. Guys,
Nababa na dyan si JPTV, si Mami Joy, si RRJ Vlog, si Luz Vlog, si Valenciano TV, si Michael 316, si Sai Soka, si Ninya T, si Bosteo, si IMC, si Gemma Disiman. So, kung yun ay nadidikitan, ay ilista nyo. O, kagaya nito, may tatawagin ako. Bago ako magtawag, hahanapin ko yung pangalan niya kung meron siyang dinikitan dyan. Kung meron siyang shout out. Pag wala siyang na-shout out, hindi ko siya tatawagin. Hahanapin ko muna ang mga shout out nyo. Pag wala, hindi ko siya tatawagin. Magbabackread ako. Guys, aakyat kayo guys, aakyat. Lahat nung nasa taas na link, bigyan nyo. Bigyan nyo ng 3 to 5 minutes. Oh, wala si Chris Pride, hindi ko siya tatawagin. Uy! Vice Ganda! Vice Ganda to? Host, bakit ang sungit mo, sabi ni Vice Ganda? Vice Ganda ba? Check nyo nga. Uy, kanina Vice Ganda, ang galing dito si si Alex Gonzaga. Vice Ganda, ito yung kanyang Vice Ganda. Siyang namin. Ala, mega love shoutout sa iyo, Vice Ganda. Hello, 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 hello. Vice Ganda, nasa bahay natin. Luz Vlog, na lumabas ka na. Bahala, wala ka pang Vice Ganda. Nagsusungit daw si Nagsusungit daw si host. Oy, shoutout si Vice Ganda nandyan. It's crazy. Fake ba? Yes. Oo. Fake. Fake daw si Vice Ganda. May taga-confirm ako eh. Oo, ito. Fake. Yes, the picture is fake. Jacket please, may jacket ka na Vice Ganda. Pero fake daw, fake. Fake daw. Kinonfirm. Ito check nyo, confirm nyo. Yes, it's really fake. Oo, may taga-confirm ako Vice Ganda. May taga-confirm ako. Si Vice Ganda official, ito po siya. Si Alex Gonzaga dito, confirm. Legit. Ito kasi si Vice Ganda eh. Ito po si Vice Ganda. Ayan siya eh. Patingin nga. Kung trueness, wait lang. Oy! Ito! Bakit nag-drop siya? Ito siya. Nag-drop, Vice Ganda, confirm ibinaba niyang niya. Ibinaba niya naman. Si Vice Ganda, guys. Oy! Ano ba yan? Vice Ganda, wait! Oy, si Vice Ganda, ito siya nag-drop siya ng link. Drinap niya ang bahay niya, Vice Ganda nga. Vice nga, ayan. Oy, Vice Ganda, mag-message ka naman sa amin. Vice Ganda, mega love shout out, message mo naman kami, Vice Ganda. Ano ba, idol ka namin, Vice Ganda. Ayan, wait lang. Vice Ganda. I-check niyo yung mga binabang link ni Vice Ganda. Kung totoong siya. Yung mga drinap na link ni Vice Ganda. Ilang beses siya nagbaba eh. Vice Ganda, message naman dyan Vice Ganda. Oy, Vice Ganda, wala nang message si Vice Ganda. Siya nga, lahat ng link na binaba niya siya. Siya, guys. Can't fall a challenge. Siya nga. Lahat ng binaba niya. Nadyakitan ko rin siya agad. Uy, dikitan mo naman. Dapat ako dinikitan ni Vice Ganda. Ba't ang sungit ko daw? Ba't daw ang sungit ko? Siya nga eh. Hala.
Nanood kami ng Corona Bye-Bye. Bakit ano? Bakit hindi nyo ano? Nagbaba siya ng link, confirm. Ilang beses? But ganyan, Grabe. iba Ano? yung Prof. Ha? Iba yung GT. Iba yung picture ng account. Oh, itong nagbaba. Ayan. Ayan o, check nyo. Oh. Okay. Tapos merong isang ano, ayan o. Baba, alis kayo dun. Siya eh. COVID Siya yung din. drinap niyang link eh. Oo. Doon na nga kayo, doon na nga kayo. 2 million ang kanyang subscriber. Luz, nandiyan ka ba, Luz? Luz. Hala, nasisira ang aking ano? Nasisira ang aking pagbababa. Dumating si Vice Ganda. Oy, naghahanap ako. Parang hindi ko nakikita dyan si Chris Pride, Rogie, Ted Gaming. Nagbabasa ako, guys, kung sino ang present. Luz Vlog, out ka muna, Luz, para ibaba mo yung ano mo, ha, idol. Oo nga eh. Mag-sign out ka muna. Oo, nag-visit. Ay lagalag. Si Alex kanina. Nung mga nakaraang linggo si Jamil. Confirm si Hi. RRJ Vlog, baba ka ng bahay mo na. For the third round. Baba ka ng bahay. Tsaka si Luz. Oy, parang hindi ko nakikita dyan si Chris Pride. Hindi ko rin nakikita si Rogie. Wala rin akong nakikitang Ted Gaming. Si Jomart Basay, wala akong nakikita. Baba mo. Yung nakikita ko lang, yun ang ipapababa ko. O, ang sungit ko daw. Kasi guys, yung mga yung mga nagpalista, hindi sila talaga nakikipagdikitan. Hindi sila nakikipagdikitan. Si Jomar Basay, wala rin dyan. Pag nakita ko guys na hindi kayo dyan nagsha-shoutout, di ko naman pwedeng ibaba ang bahay nyo guys. Okay? Pag hindi kayo nagsha-shoutout, ay Diyos ko, wag kayong magpa-display dyan. Wag kayong magpa-display. Mag-shoutout kayo ha. Sorhay, nakalista ka. Guys, nagbabasa ako, nagbabackread ako. Ang sinasabi ko, magsha-shoutout kayo guys, nang dinikitan nyo. Magsha-shoutout kayo. Pag hindi ko kayo nakita na hindi kayo nag-shoutout, hindi ko kayo pwedeng ilapag guys. Hindi ko kayo pwedeng ilapag pag hindi kayo nagsha-shoutout. Yung mga naka-drop ang link, yun ang pwede nyong dikitan. O, magna-number 13 pa lang ako, guys. Grabe, nagugulo ko. Dumadating ang bisita nating mga artista. Ano ba yan? Sana lang dinikitan ako. Sana lang nag-subscribe sila sa akin. Okay. Andyan ayan na, meron na. Si number 30 Nords. Okay, tatawagin ko ha. Hindi ko dyan nakikita si Chris Pride, si Rogie, si Ted Gaming, si Jomad Basay. Hindi ko nakita, kaya binaba ko na si Nords. Si Nords. Kailangan guys mag-shoutout kayo. Si Milming, wala pa ring jacket. Milming, pwede ka ba munang Milming? Pwede ka munang mag-out, Milming. Mag-sign out ka muna. Para magka-jacket ka. Milming. Milming Vlog.
Ayan. Melming Vlog, nandiyan ka ba, Melming? Andiyan na ba si Melming? Bumalik? Okay, sabi ni Boss Teo, Vince Dab Channel, really ka dyan? JPTV Official Mami Joy, Luz Vlog, sunod-sunod, dinikitan niya na lahat. Ayan na sa notes ko. Wow, very good. Ah, Lalabs! Andito ka, Lalabs. Birds G Vlog, shout out. Michael Balongkas. Michael Balongkas. Good evening. Ano ba yan? Michael Balongkas, good evening din. Ay, nako, bahala man kayo dyan. Michael Balongkas, sasali ka ba sa palista? Michael? Okay, pinapalista kasi ako lang ang pwedeng mag-drop ng link. Lalabs! Nakalista ka, Lalabs! Lalabs! Yung mga hindi ko guys nakikita, na dumikit sa aking hindi ko pwedeng ibaba ang bahay nyo. Hindi ko kayo nakikita eh. Oo. Ako lang ang pwedeng magbaba ng bahay nyo. Ang binababa ko lang, aakyat kayo dun sa taas. Magbabackread kayo sa bagong dating. Sa bagong dating, lahat nung, nakalista ka na. Nakalista sa puso ni Kanor, loka-loka. Guys, magbabackread kayo. Magbabackread. Michael 316, second round. Michael 316. Second round. Andiyan ba si Valenciano TV? Michael 316, Valenciano TV, lose. Second round. Oo, Lalabs, galing dito si Alex Gonzaga. Official, totoo sila. Maniwala kayo, andyan Tsaka si Vice, ganda. Sorry. Ang bisita natin, artista, kaya nagugulo ako. Sino to, Ririt? Ay, nako, galing dito si Vice, ganda. Sabi niya sa akin, ba't ang sungit mo, host? Oh, di ba? Teacher ko, nakalista ka. Nakalista ka, Jay Conzegua. I-shout out nyo, guys, yung pangalan ng dinidikitan nyo. I-shout out nyo. Kasi pag nag-backread ako na wala kayong mga dinikitan, hindi ko kayo tatawagin. Valenciano TV, shout out. Valenciano. Drop the link for the second round. Valenciano, drop your link for the second round. Valenciano. Pang ilan si Si Jay. Number natin 13 si Nords. 14. Pang 20 ka. Okay, sa bagong dating. Si Valenciano TV yung hindi nyo nakita. Guys, pakidikitan, ibigay ang 3 to 5 minutes. Bagong dikit, lumang dikit, sa bagong dating. Okay, Francisca Kakatyan, thumbs up. Pabisita lang ako sa aking LS. Kapag hindi po kayo busy, maraming salamat po. Okay, Francisca, anong oras LS mo, Francisca? Melming Vlog. Oo, Melming Vlog. Ikaw ngayon, Melming Vlog. Ang susunod ko, number 14 ka ngayon. Hindi ka pa rin, hindi ka pa rin madyakitan. Ako maglalapag. Number 14 ka, Melming. Ikaw ba, Melming, yung may malaking bahay, 2,000. Melming, tama ba? Paki-confirm. Bako ko ibaba. Kasi wala kang jacket, Melming. Melming. Yes, okay. Melming, number 14.
Oo, Melming, number 14. Okay, nandiyan ba? Nakapagbaba na? Si Luz, asan? Wala pa si Luz, si Michael. Luz, Michael. Michael 3161. Vice Ganda Dan. Dumating talaga si Vice Ganda. Tingnan nyo yung bahay niya, ang laki-laki. Si Alex Gonzaga, hindi nyo nakita. Grabe, nagpadikit lang si Vice Ganda rito. Si host kaya dinikitan niya. Nakakaloka. 2 million si Vice Ganda eh. Sige, Nords Vlog yung binababa kung makikipagdikitan ka. Bakit? Kasi tatawagin kita for the second round. Okay, Michael 316. Second round ka. Baba ng bahay mo, Michael. Si Luz, nasan? Si Luz. Wala pa rin. Si Luz. Luz. Naka-second round na si JPTV, si Mami Joy, si RRJ Vlog, si Luz di pa nagbababa, si Valenciano TV nandyan, Michael 3161. Guys, matatawag kayo for the second round o third round hanggang di pa kayo nakakakinsing dagdag na banana o 20. Dikitan nyo guys, lahat nung link na nasa baba, ako lang ang pwedeng mag-announce. Ako lang ang pwedeng mag-announce. Sila ay bibigyan nyo ng 3 to 5 minutes. Bagong dikit or lumang dikit. 3 to 5 minutes. I-shout out nyo bagong dikit or lumang dikit kay number 14. Kay number 14, Milming. Kay Milming. Hindi ko dyan nakita si ano. Andyan ba si Shoal Traveler? Shoal Traveler. Nagbabackread ako guys ha kung kayo ay nag-shout out. Makikita ko kayo kung nakikipagdikitan kayo. Shoal Traveler, hindi ko makita. Shoal Traveler, nawala. Nawala si Shoal Traveler. Guys, umakyat kayo yung makita nyong didikitan na. Okay. Shoal Traveler, wala. Shoal Traveler. Wala, okay. Sige. Wala siya. Nakita ko rin yung kanyang mga ano. Binalikan ko, nag-backread ako, wala siya. Guys, at least ito, hindi ito sugod bahay. Hindi sugod bahay kasi dinidikitan nyo ang mga nasa taas. Tapos pwede kayong matawag for the second round. Si Soar High Believer, nandyan guys, number 15 natin. Number 15, si Soar High Believer. Andyan si Soar High nakita ko. Guys, nagbabackread ako. So, ibig sabihin, pwede kayong maibaba. Yes. Number 15, Soar High Believer. Soar High. Soar High, Guys, nagbabackread ako. Kailangan tingnan nyo, guys. Pag di kayo dyan nagsha-shoutout, di ka kayo tatawagin for second round or third round. Oy guys, ang nakasalang guys, number 15. Number 15, si Soar High.
Soar high, soar high. JM. Inuulit ko, guys. Ala, si Luz Vlog, hindi pa rin nakaka-jacket. Luz Vlog, ikaw ba ay nag-out? Ikaw ba ay nag-out? Nag-out ka ba? Mag-sign out ka, Oh, wala ka pa rin. Ba't ganun? Wait lang, ah. Sige, sandali. Check ka lang, ah. Check. Baka magkaroon na. Baka magkaroon na. Guys, dikitan nyo number 15. Number 15. Tapos si Michael T, ha. Si Michael T sa mga bagong dating. Si Michael T. Nandyan si Melming. Si Melming. Si Valenciano TV nandyan. Si Valenciano TV. Yung hindi pa nila nadidikitan. Bago magsalang, ha. Bago magsalang. Si Sipalay-non, nandiyan ba si Sipalay-non? Nag-shoutout ba si Sipalay-non? Sipalay-non. Pag di ko kayo nakita, guys, sorry, ha. Mag-shoutout kayo ng nadikitan nyo. Si Sipalay-non, nandyan? Mag-shoutout kayo ng dinikitan nyo, guys. Kasi nagbabackread ako. Si Sipalay-non, nandyan? Si Luz. Try mo uli, Luz. Sipalay-non. Wala si Sipalay-non. Si Luz, wala. Si JC Mendoza, nandiyan ba? Sipalay-non. JC Mendoza. Host. Sabi ni Gemma. Out muna ako. Okay. Gemma, balik ka, Gemma. Out muna ako sa work na ako, Saudi time. Sige, Gemma, balik ka, Gemma. Kasi magsi-second round ka, ha? Gemma. Wala ba dyan si Soar High Believer? Soar High Believer. Oy, pag tinawag ko kayo, dapat nandyan. Ay, nandyan at andun na pala si Soar High Believer. Oo, okay. Si Palay-non, wala. Wala si Palay-non. Si JC, nandyan. Si Luz, nandyan. Si JC. Oy, tinatawag ko, Luz. Si Palay-non. JC Mendoza TV. Arbo TV. Hala, si Luz, wala pa rin jacket. Wala pa rin jacket si Luz. Try ka lang ng comment, Luz, ha? Yung tinatawag ko, so, si Palay-non, JC, Arba pa rin jacket. Sige lang. Oh, lumabas ka na. Isa pa ngang sign out, Luz. Sign out. Hoy, sabi ni Melming Vlog, dapat mag-present kayo, guys, at huwag kalimutang mag-thumbs kay host. Tama. Ayan. Si Sipalay-non, nandiyan ba? JC Mendoza, Arbo TV. Pag nakita ko, ha. Si Palay-non, JC Mendoza, Arbo TV, J. Consegua, Kilmore Fix. Wala sila. Ayun!
Si Palaynon, mag-drop ka ng link mo. Si Palaynon, mag-drop ka ng link mo. Si Palaynon, drop ng link. Wait lang, Jay. Si Palaynon muna, drop ng link si Palaynon. Okay, si Palaynon. Islog, tell me shout out. Timel, shout out. Islog. Islog. Palista ka ba, Islog? Ba't Islog? Hindi, Isyong pala, sorry. Ano ba yung mata ni host? Isyong, gusto mong lista kita, Isyong? Kailangan nandiyan ka makipagdikitan ka, Isyong. Sa mga ililista ko, makipagdikitan kayo sa link na nakababa. Sisipalay nun ang nakasalang. Yung nasa taas si Soar High Believer. Balikan nyo. Umakyat yung bagong dating, pwedeng dikitan si Soar High Believer. Nandun din sa taas si Michael T. Tsaka si Valenciano TV. Ayan. Muntik maging itlog. Isyong pala. Isyong muntik kang maging itlog. Isyong dikitan mo na yung mga nasa taas na lista na kita. Isyong, sige lista kita. Ibig sabihin mamaya idadrop mo ang link mo. Pero ngayon for now, ikaw ay magdikit muna sa mga nasa taas. Isyong. Isyong, muntik kang maging itlog. Isyong. Oy, dikitan nyo guys. Nasa taas si Sorhay. Tapos sumunod si Palaynon. Then, mag-shoutout kayo kung sinong nadikitan nyo, guys. Oh, magpalista ka, nakalista ka na Isyong. Pero yung mga nasa taas, unahin mong dikit. Yung nasa pinakataas, Super Mamita! Super Mamita! Ako to! Sinong Super Mamita? Hoy, sino yung Super Mamita? Artista ba? Try mo lagyan ng jacket, loose vlog. Ayun. Ikaw, ligyan kita ng jacket, Super Mamita. Oo. Lagyan na kita ng jacket, Super Mamita. Loose vlog pala, sorry, ikaw yan. Oy, si Palaynon Vlog ang nakasalang sa Palaynon Vlog. Tapos dikitan mo na si Soar High Believer. Dikitan mo na siya, Isyong. Nasa taas si Michael. Kakaloka rin. Super Mamita din nakita na kita. Ang hirap talaga mag-jacket. Oy! Si Palaynon, nakababa. Si Palaynon, isang beses lang magbaba ng link. Wag drop. Kasi aakyat yan sila. Oy! Talaga? Nagbe-premiere siya live streaming? Nakakaloka naman. Ala, really? Nagbaba siya dito eh. Nords! Ikaw kasi. Binaba na kita, Nords, ha? Nords. Hindi pwede. Nagpe-premiere. Si Billy at Colleen ang kasama niya. Ikaw, Nords, hindi ka nakipagdikitan sa binaba ko. Ang pinuntahan mo si Vice Ganda. Ha? Okay. Oy, 3 to 5 minutes, guys, na mag-i-stay kayo. Kaya kay Soar High, 3 to 5 minutes. Kay si Palaynon, 3 to 5 minutes. Promise, nagdikit ako, promise. Loka-loka ka dyan. May mga dumikit sa'yo dyan, North Vlog. Ikaw hindi ka nagdikit sa binaba ko. Nagbisita ka doon. Si Palaynon, bagong dikit. Sige, go. Kay Soar High, 3 to 5 minutes, ha? Nandun sa taas si Soar High, si Michael T. Milming, mag-out ka nga, Milming. Para pumasok ang jacket mo kasi tatawagin kita for third round. Ay, second round.
Oy, wag ka pa muna, Nords. Mamaya ka, Nords. Nababa na kita, Nords. Magsi-second round ka, tatawagin kita, Nords. Wait lang. 3 to 5 minutes muna tayo. Super ma'am, di pa rin. Si Palaynon pa lang tayo, tawa-tawa ka dyan, Nords Vlog, ah. Excited ka, kabababa lang kita, dyan. Si Sorhay, naka 3 to 5 minutes na kayo. 3 to 5 minutes, guys. Next. Si Jay Consegua, nandyan ba? Tsaka si Kilmore Fix. Si Jay Consegua, tsaka si Kilmore Fix. Hala, wala pa rin tong jacket si Luz. Ba't ganyan? Nagmamita na siya, nag-loose. Ay, bakit ganun? Laging ad moderator. Hala. Luz, sige. Hindi mo makita. Ako na. Grabe, ang pagja-jacket talaga ngayon. Ang hirap-hirap. Milming, mag-out ka, Milming. Para magkaroon ka ng jacket. Check natin. Si Michael Tia. Hello. Ang hirap. Na ilang jacket na ako sa'yo, Luz. Tapos dun sa mamita rin. Okay, for the second round, guys. Yung phone mo po kaya i-refresh mo, host. Try lang. Sige, ako magre-refresh. Sige. Okay. For the second round, dahil si Mami Luz ay hindi madyakitan. Oo. Dikitan nyo muna ito si Jay Consegua, nandyan? Oo. Malapit ka na, Jay Consegua. Ikaw na, ha? Malapit ka na. Magsi-second round lang si Kasi hindi mo to nadikitan. Magre-refresh lang ako kasi baka ako yung problema bakit hindi ko madyakitan si Luz. Shout out sa lahat ng nadikitan. Yes, lahat ng nadikitan mo magsusukli yan. Jay, don't worry, Jay. Jay Consegua, shout out sa iyo. Hoy, pakidikitan nyo, oo. Ay lagalag, nandito ka ay lagalag sa lista ko. Malapit ka na. Ay lagalag. Oh, dikitan nyo muna yung binaba ko, si Luz yan. Si Luz. Si Luz. Oh, ang tinatawag ko dito, susunod kayo ha. Dimikit muna kayo kay Luz. Si Jay Consegua, nandyan si Kilmore Fix, si Ay Lagalag. Oh, talagang di na nagparamdam si Soul Traveler. Oy guys, nagbabackread ako kung sino yung dinidikitan nyo. Binabakong bahay si Luz. Kasi yung mga bagong dating, hindi pa yan nakdikitan si Luz. Guys, may binaba ako, Luz. Host, dumating si Amo, si Palaynon. Bahay, Jay Consegua. Baba ng bahay. Jay Consegua. Jay Consegua, baba ng bahay. Sige, si Palaynon. Yes, Melming, sige. Jay Consegua. Jay Consegua.
Kay Luz, nakadikit na. Dan na rin si RRJ Vlog. Asa na dyan si Jay Consegua? Ako, nandyan siya eh. Ano lang, sumisid. Sumisid siya. Okay? Next natin. Next tayo guys ha. Next tayo. Number 16. Number 16. Number 17 na pala to. Okay, ito po. Ito po, ibababa ko ha. Okay, number 17. Sino yung number 17 ko? Ayan na. Opo, ayan na number 17. Jay Consegua. Si Kilmore Fix, di ko nakikitang nagsha-shout out. Si Kilmore Fix, nandyan kanina yun eh. Pinanood. Ayan ka na. Jay Consegua. Kilmore Fix. Hindi siya nagsha-shout out. Kanina nandyan siya. Kanina nagsha-shout out si Kilmore Fix eh. Guys, sasabihin nyo yung mga napuntahan yung bahay, guys. Bibigyan ng 3 to 5 minutes. Guys. Kailangan puntahan nyo, guys, ha. Pag wala kayong shinout out dyan, di ko kayo ibababa. Number 17 tayo, guys, ha. 3 minutes. 3 to 5 minutes kay Jay Consegua. Three to 5 minutes. Guys, 3 to 5 minutes ha. Nadikitan nyo na si Luz. Nadikitan nyo na si Jay Consegua. Magsha-shoutout kayo. Bagong dikit guys o lumang dikit. Bigyan nyo ng 3 to 5 minutes. Okay, number 18 ako. Si Melboy TV, lista ko. Melboy, bagong dating ka Melboy, umakyat ka ha. Lahat nung nandun sa taas. Melboy, dikitan mo. Pag wala kayong shoutout dyan, hindi kayo mapapasalang. Number 18. Number 17 si Jay. Number 18 si Ayla Galag. Dikitan nyo guys. Si Luz, nasa taas. Dikitan nyo guys. Ano ko na nakita dyan si ano? Sige. Okay. 3 to 5 minutes. Nakikita ko kayo kung mabilis kayong bumalik. Nakikita ko kayo 3 to 5 minutes guys ang ibigay natin sa ating mga dinidikitan. 3 to 5 minutes.
3 to 5 minutes, guys. Oh, binaba ko dyan, number 18, si Ayla Galag. Guys, aakyat kayo pag bago kayo, akyatin nyo yung nasa taas. Katulad ni Melboy. Nakikita mo ba, Melboy? Nandyan number 18. Namban yan ang number 17. Nandun si Mami Luz, binaba ko. Yung nakadilaw na channel. Di ko nakikita dyan si Rai Magic World. Si Rai Magic World, di ko nakita. Si Jeff House, di ko nakita. Si Meme J. Arojado, di ko nakikita. Pag di ko kayo nakita, guys, okay. Si Gemma, nandyan? Magsi-second round si Gemma, si Saiso, kasi Ninyati. Ninyati, baba ng bahay for the second round. Ninyati. Sa first round, wala si Kilmore Fix. Si Rai Magic World. Si Jeff House. Si Meme Joy. Si GL Raquel, nawala rin. Di ko kayo nakikita na kayo ay dumidikit. O wala kayong sino-shoutout na. Di ko kayo papasalang ng second round, third round. Ninyati. Okay, drop ka ng bahay mo, Ninyati, for the second round. Ninyati, baba ng bahay. Ninyati. Yung mga bago, kala nila matagal pa sila. Hindi ko nakikitang nakipagdikitan dyan. Nawala na si Kilmore Fix. Si Rai Magic World. Si Jeff House. Si Meme J. Si GL Raquel. Si Linz Vlog. Nakikita ko ba? Ayan na, si Ninyati. Sa mga hindi pa nakadikit kay Ninyati. Ay. Ninyati. Oy, JP, tapos na lahat. Tapos na mag-comes lahat. Ikaw, ha? Ay, naku, JP, ha? JP, yung trabaho mo. Okay. Guys, dikitan nyo yan. 3 to 5 minutes, guys. 3 to 5 minutes ang ibigay, guys. Kay Ninyati, okay na? Ala pong Soray dito. Soray. Ginawang Soray si Sorhay. Ginawa kang Soray. Okay. Wala dyan si Rai Magic World, si Jeff House, si Meme J. Arojado, si GL Raquel, si Lynn Vlog. Lynn's Vlog, nasan? Lynn's Vlog. Lynn's Vlog, wala. Lynn's Vlog. Ayun.
Lins Vlog, drop your link, Lins Vlog. Drop your link, Lins Vlog. Lins Vlog, drop your link. Ikaw na sunod. Ikaw na next kay Ay Lagalag. After ni Ay Lagalag, si Lins Vlog. Baba mo bahay mo. Lins Vlog, shout out. Shout out. Ikaw na magbaba ng bahay. Bahay mo. Okay. Ako ba gusto mo, Lins Vlog? Ikaw na. Si Lins Vlog na next. Ayan, Lins Vlog. Lins Vlog. Si Lins Vlog na po. Si Lins Vlog na po. Lins Vlog. Lins Vlog. Loko-loko, magsi-second round ka na, Nords. Natawag na kita, Nords. Oy, magsi-second round ka naman. Valenciano TV. Ilan pa lang nadagdag sa bahay mo? May nagsha-shoutout naman sa'yo, paanong wala? Ilan na nadagdag? Oy, pakidikitan, Lins Vlog ang next ha. Ayan na po. Nords, dumikit ka. May second round tayo, may third round pa. Dalawa pa host, dami kong nadikitang bago. Oh. Anak ko, sige. Sige, wait lang. Lins Vlog Lins Vlog. Asa na kaya yung mga bago dyan? Nakikita ko nandyan si Michael Balongkas. Si Isyong TV, wala rin. Si Melboy, nandyan. Guys, ganun pa rin ha. Dating dikit, lumang dikit, bigyan nyo ng Sir High Believer, dana daw siya sa'yo, Valenciano. Uy, bakit kaya si Luz? Hindi yan nadyajakitan. Ba't ganun? Lins Vlog. Oy, may harang si Lins Vlog. Huwag niyong skip. Tapusin niyo guys ang harang ni Lins Vlog. 3 to 5 minutes. Si Melboy, dating bago dikit kay Ninya T. Oo, baklang ikaw, Melboy. May mga madidikitan ka dyan, Melboy. Melboy, go! Di pa pala ako nag-share, guys. Share ko lang.
Hoy, hanggat hindi nagpi-15, guys, nililista. Hanggat di nagpi-15, hindi kayo aalis kasi may gagawin ako. Pagka wala na yung mga tinatawag ko, may gagawin ako sa inyo, guys. May gagawin si Ho sa inyo. Ay, sus! Doon ka nga, GM. Doon ka. Nang iinis na naman eh. Okay. Guys, baka merong pang bago dito na hindi nadikitan tong binaba ko. Siya yung unang-una kanina. Siya yung unang-una kong binaba. I-shout out nyo guys yan. I-shout out nyo. Oy, si Lynn's Vlog naglista. Lahat na ba natapos 3 to 5 minutes? Hindi kayo nag-skip ng harang? May binaba ako, i-shout out nyo. Shout outin nyo yan guys ha. Dandikit kanina. Oy! Phil-Am. Andito si Phil-Am. Phil-Am, diyan ka lang ha. Makipagdikitan ka dyan. Bababa ko rin bahay mo, Phil-Am. Phil-Am in Midwest. Okay, dating dikit nanood ng video. Next. Si Gemma, nandiyan pa? Si Busteo. Busteo, nandyan? Busteo, magsi-second round ka, Busteo, ah. Nandyan si Busteo? O, jakitang kita, Rayanos 4K vlog. Jakitang kita, Rayanos, ha? Pero hindi yan agad, hindi yan nag-i-effect. Nords, natawag ka na sa first round. Magsi-second round ka naman. Lalabs, nandyan ba si Lalabs? Lynn's Vlog, Vince Dub in the Midwest, shout out. O, Busteo. Yun, si Busteo. Busteo, nandyan na, second round. Melboy. Ryanos. Oo, ay lagalag. First round ka pa lang, 'di ba? Tama ba ako? Ay lagalag, first round ka pa lang. May pa second round pa tayo. 8 pa lang dumikit sa'yo. May pa second round tayo. O wag kayo aalis. Milming, mag-ano ka muna. Mag-out ka muna, sign out ka muna, Milming. Okay, Valenciano. Baba ka ng bahay mo, Valenciano. Grabe, 2 lang dumikit sa'yo. Kay Ay nga, 8. O kay RRJ Vlog. Magti-third round kayo, magti-third round. Si Bosteo.
Oy guys, kahit dating dikit, bisitahin nyo. Kasi nga, watch hour yun guys. Anong ano? Lalabs, wala si Lalabs. Lalabs, wala. Ilang watch hour ang dito? 3 to 5 minutes. Milming! Oh, malis. Si Michael, nandyan. Michael Balongkas. Michael Balongkas. Lalabs. Michael Balongkas. Umaalis sila. Hindi na nagsha-shout out. Okay, si Lins Vlog nandyan lang. Lins, may pinabababa pa tayong bahay, Lins. Hanggang mag-20 kayo, 15-20. Sana si Valenciano? Valenciano! Valenciano, Lalabs, Michael Balongkas. Asa na? Sabi ni Phil in the Midwest niya Tito Ririt. Melboy. Boss, bago dikit. Si Michael, nandyan? Si IMC, wala. Nords. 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 Nords, Michael Balongkas, Isyong TV, Melboy, Phil asaan? Mag-present. Michael, Isyong, Melboy, Phil Nords. Mag-present. Lalabs. Oo, magra-round 2 na tayo. Magra-round 2. Michael, Isyong, Melboy, Phil Lalab, Nords. Present ba? Oo, si Luz nandyan. Luz, ilan na dumikit sa'yo? Michael, okay. Michael, stop, Michael. Michael, next ka. Baba mo bahay mo, Michael. Sige, Melboy, diyan ka lang, Melboy. Basta mag-present pag natawag. Raya, host, pasali, lista kirta. Basta dikitan mo lahat, Raya, nos, nang nasa taas na nakikita mo. Di kita madyakitan, may jacket ka na eh. O, ang magbababa ng bahay, guys, si Michael Balongkas. Michael Balongkas, ibaba mo bahay mo. Michael Balongkas. Michael. Mami, bye po muna. Lilinisin ko ang baby ko. Matutulog na po. Bakas na lang po kayo, guys. Babalikan ko po kayo mamaya. Okay, Michael. Boss. Michael, okay. Next, guys, natin si Michael, Si Michael, guys. Magsi-second round tayo kasi may bagong dikit. Hindi, si Michael Balongkas. Naka-second round ka na, di ba, Michael T. 316? Ayan, Michael Balongkas. Pakidikitan nyo, guys, Michael Balongkas. Bagong baba si Michael Balongkas. Si Melboy, dikitan mo na si Michael Balongkas. Michael Balongkas, guys. Michael Balongkas ang nakasalang, guys. 3 to 5 minutes.
Okay, 3 to 5 minutes ha. Nagmiminuto ko, guys. Mag-shoutout kayo. Michael Balungkas. Three to 5 minutes yan, guys. Michael Balungkas, guys. Michael Balungkas. Mag-shoutout kayo, guys. Mag-shoutout. Wala ba dyan si Nords? Nords G Vlog. Nords G Vlog. Nords G Vlog. Humabol pa talaga si Teo. Dumikit. Uy, Luz Vlog. May jacket ka na. Ay, salamat naman. Salamat naman, Luz Vlog. Ang tagal, no? Grabe. Ang tagal mag-jacket ngayon ni Lolo. Naku, hindi ko na naman alam kung... Grabe, ang tagal. Dati minuto lang. Ngayon, grabe, ang tagal. Kakaloka. Oy, Valenciano TV. Valenciano TV, maglapag ka ng bahay mo. For the 3rd round ka na, Valenciano TV. Valenciano TV, baba mo bahay mo. Valenciano TV. Okay, nandiyan ba si Isyong TV? Ayan, may jacket na rin si Raina Moss. May jacket na si Raina Moss. Oy, Valenciano. Oy, yung bagong dating, hindi nyo kilala si Valenciano. Mga bagong dating, ayan, Maward. Maward, lista kita. Mabilis lang to, Maward. Maward. Gusto mo, Maward? Mabilis lang. Jaketan kita. Di ba 280 ka kanina, Valenciano? 280 ka? 293 ka na. Bakit ikaw 3 lang? Samantalang yung iba, 10. Ano yung dating dikit mo na? Binigyan ka watch hour. Oo, magte-3rd round pa tayo, RRJ Vlog. Wait lang. Si Nords Vlog, 2nd round pa lang, nawawala. Si Melboy, nandyan na. Bumalik na ba si Melboy? Melboy. Hala, ibig sabihin, watch hour lang nabigay sa'yo, mga bagong dikit na yan. Tingnan mo nga, Nords Vlog. Nords Vlog, baba na ng bahay, 2nd round ka, Nords Vlog. Parang hindi kasi kayo nag-shout out. Sabi ko sa inyo, mag-shout out kayo kasi kung hindi watch hour ibibigay, banana. Huwag kayong puro banana, may watch hour. Magpa-watch hour kayo. Magbigayan kayo ng watch hour, guys. Okay, Valenciano, ibig sabihin yung dami mong nadikitan, susuklian ka. Ilan yon? Susuklian ka nun. JM, kababo ba? Ang dami ko pinakikialaman. Bumalik na ba si Melboy? Sumisid siya kay Michael Balungkas. Puro na ako shout out toast.
didikitan ka sa babakas ay nagbakas ka, 'di ba? Nagbakas ka Valenciano TV? Oh, manood kasi manood 3 to 5 minutes. Oh, andyan si Phil-Am in the Midwest. Phil-Am, nadikitan mo na si Valenciano? Dikitan si Melboy, nandyan. Si Ryanos. Oh, bagong dikit daw Melboy sa'yo. Si Ryanos, nadikitan mo na, nadikitan ni Ryanos si Valenciano? Ayun po, oh, ayun po. Nords, Valenciano, ang nakababa. Nords, Valenciano. Pagkatapos ni Michael Balongka, si Nords, si Valenciano. Phil-Am, pakidikitan. Uy, mayroon ng ano. Oo. Milming, magbaba mo na yung premiere mo kasi second round mo, Milming. Baba mo na, Milming. Patamsakan natin yan. Melboy, pakidikitan si Valenciano at si Nords. Eh, yung dinikitan mo pa, Valenciano, di pa yung nagsusukli. Guys, pakidikitan. HS Live. Oy, hi. Hi, HS Live from Malaysia. HS Live, I'm the one who will drop your link or I will told you when you will drop your link. You have to, make friends with the link up there. Si Rainamos, nagbaba na? Di ka pa pinapababa, Rainamos, wait lang. Wait lang, Rainamos, saglit. Hindi ka pa. Si Melboy pa nga eh. Si Melboy pa. Okay, thank you, host. Okay, make friends. Hala. Asan si Mayward? Si Mawardi. Si Mawardi, bagong pasok ba to? Guys, pakitamsakan yung kay Melming, ah. Guys, pakitamsakan yung kay Melming. O, sasalang ko na uli. First round si Nandyan po ba si Melboy? Melboy, ready Melboy? Melboy. Hala, pang third round mo na agad, Nerds G-Vlog. Ay, yung iba hindi pa naka-second round. Melboy, paki-drop na ng link mo. First round ka pa lang, Melboy. Melboy, drop ng link. First round pa lang si Melboy. Okay. Napuntahan na po, Melming, yung iyong tamsak. Oo, yes, gala ni James. Pero gala ni James, mag-shoutout lang ako kung pwede na kayong magbaba ng bahay, ha? Si Melboy muna dikitan. Konti na lang naman to eh. Magbibigayan lang watch hour pag bagong dikit, pag lumang dikit. Tapos aakyat. Oo, sige, thank you, Melming. Melming. Tatamsak ako, Melming, ha? Tapos, guys, pagka daw, kapag kayo'y nagtamsak, naka 25 ka na, Melming. Pag kayo nagtamsak, daw kayo, mag-comment kayo, kahit na BG.
Milming, okay na Milming. Guys, dinidikitan nyo na ang nakasalang si Melboy. Melboy. Melboy, Melboy. Si Melboy guys, si Melboy. Melboy, Melboy. Pakidikitan guys, binaba ko si Melboy. Oh, Phil-Am. Sabi niya, Valenciano TV, Dan. HH Live, I am the one who will announce if it's your turn to drop your link. Okay? Si Melboy, si Melboy. Andyan si Phil-Am. Andyan si Phil-Am in the Midwest. Andyan pa ba si Ninya? Wala na si Ninya. Si Sorhay Believer, nandyan? Sorhay. After ni Michael Balongkas for the second round, Sorhay Believer. Ninya, Ninya. Si Ninya magti-third round na sana. Mag-second round muna tayo kay Sorhay. Sorhay, sige, drop your link for the second round, Sorhay. Drop your link, Sorhay, for the second round. May hanggang third round tayo, guys, kasi may bagong pumapasok. So, nag-first round sila, kayo naman nagsi-second round, may nagta-third round. Para madikitan. Melboy, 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 Melboy. First round yan. Second round, si Sorhay. Melboy muna, tapos Sorhay. Melboy muna, Sorhay. 3 to 5 minutes, guys, ha. Bagong dikit, lumang dikit, bigyan nyo ng watch hour na 3 to 5 minutes. Habang inaayos ko yung next kong idadrop. Yung hindi dyan nagsha-shout out, hindi kayo matatawag ng second round, third round. Nakasalang po natin, Melboy, tapos second round, Sorhay. May pa third round pa, guys. Sayang watch hour din yon. May bagong dating dyan, magparamdam, Ryan Moss, Mayward, HH Live, Gala ni James. Magsha-shoutout kayo pag nandiyan kayo. Oo. Magsha-shoutout kayo. Kapag Diyos ko, oo. Sa shoutout ninyo, ibibase ko dyan kung tatawagin ko kayo sa first round, second round, third round. Kasi para rin nagmamano-mano kayo, pero hindi kayo hirap kasi ako ang nagda-drop ng link at ako ang nag-a-announce. Diba, guys?
O, di ba? Sorhay, bagong dikit ni Melboy. Sorhay, diyan ka lang. Sorhay, diyan ka lang, Sorhay. Sorhay, diyan lang. Para hindi magkandagalagasan, guys. Ang dikit nyo, hayaan nyo si host na ipa-second round kayo, ipa-third round para po mabisita muli ang bahay ninyo for the third time. Ayaw ni Lolo, guys, na isang beses lang binibisita ang bahay. Sana naintindihan nyo ko, guys, sa pinagagawa ko. Para iwas lagas, mabisita ang bahay nyo ng first round, second round, third round, ibigay ang watch hour. Yung video mapapanood uli. Yun ang gusto ko, guys, ha? Yun ang gusto ko. Kaya wag kayong umaalis. Wag kayong umaalis. Okay. Next na po kay Melboy at kay Sorhay. Ito naman po si Phil-Am in the Midwest. First round ni Phil-Am in the Midwest. Binaba ko, Phil-Am, Phil-Am. Phil-Am in the Midwest. Phil-Am in the Midwest. Andiyan ba for the second round si Pelainon, si JC, si Arbo TV, si J. Consegua? Second round po, si JC, si Arbo TV, si J. Consegua. Second round. Second round. Guys, second round, third round, magbigay ng watch hour. Sayang yon. Pag pinadrop ko ang link, bisitahin nyo, bigyan nyo ng watch hour kahit bagong dikit. Okay. Guys, pakidikitan nyo si Phil-Am. Tapos for the second round, baba ng bahay, J. Consegua. Baba ng bahay, J. Consegua. First round, Phil-Am. Second round, J. Ano ba yan? Talaga. Tingnan mo ang mga kalat. Wala akong sinabi kalat ng picture. Okay, baba. Okay, Phil-Am, nakasalang. Tsaka si first round si Phil-Am, J. Consegua, second round. Bisitahin nyo pag sinabi kong second round. Dahil guys, watch hour ang ibibigay ninyo. I-shoutout ninyo dating dikit. Panoorin nyo naman yung ibang video, guys. Yun ang gusto kong mangyari, guys. Kasi, sayang yung watch hour at para di malagas. Pag first round lang, sayang. Hintayin nyo na may second round, may third round. Bisita sa mga bahay. Okay, 3 to 5 minutes. Sakit sa lalamunan. O, tinan nyo, Phil-Am bagong dikit. Phil-Am bagong dikit. Si Phil-Am, tapos second round, J. Consegua. Phil-Am first round, J. Consegua second round. Pakibisita kung lumang dikit, kung bagong dikit. J. Consegua, second round. First round, Phil-Am. Second round, J. Guys, J. Consegua, oo, dito, mag-shoutout ka, Gala. Parang di ko nababasa sino dinidikitan mo, Gala. Gala ni James. Shoutout ka, sino dinikitan mo. Di ka pa nakaka-first round. Di ko pa nakikitang na shoutout mo sila. Dikitan mo, sino na?
Sino na nakidikitan mo gala ni James? Guys, naiintindihan nyo yung sinasabi ni host? Nagpa-first round tayo. Nagsi-second round tayo. Para guys, hindi yan malagas. Second round natin si Jay Consegua. Magsha-shoutout kayo guys. Sasabihin nyo na dating dikit. Panonoorin nyo yung kanyang video. Nandiyan ba si Ryanos? Parang di ko nakikitang nag-shoutout si Ryanos. Yung iba nakabalik na, wala pa si Ryanos. Wala rin si Maud Jonos. Si HH Life, wala na rin. Mag-shoutout kayo para makita ko kayo, guys. Jay, dikit kanina, done watch video. Thanks gala ni James. Soar high believer, sabi. Bigyan nyo ng second round. Watch hour, guys. Watch hour, guys. Watch hour. Watch hour. Watch hour. Huwag kayo guys ng puro after kay banana guys. Ang sinasabi ko in a day guys, magpasalamat na kayo kung may naisda kayo na 10 hanggang 20. Kasi bukas maglalaga si Lolo, magtitiraran dyan, less than 10. Kaya nga guys, for the second round, third round, watch hour, okay? Nood at comment host Jay. Jay, ang dami mong baba. Nakatatlo ka ng baba. Makikita nila yan kasi magbabakrid. Pag more baba, malalagasan ka rin. Don't worry guys, balikan ko kayo basta magbakas ng panoorin ko video nyo. Naglista din ako. Phil-am dyan ka lang, Phil-am. Para may second round, Phil-am. Si Ryanos na wala na. Thank you, Milming Vlog. Gala ni James, hindi rin nag-shout out. Kung sino nadikitan. Si Ryanos. Nandiyan pa ba si Ryanos? Si Mawas, si HE, si Gala. Wala na. Ninyati. Ninyati, Ninyati. Ninyati. Hoy, nandyan si Red Striker Love. Red Striker, bagong dating ka. Red Striker, tamsakan mo naman Red Striker si host. Red Striker. Ninyati, drop your link for the third round. Ninyati, third round. Ninyati, third round. Ninyati, Ninyati. Red Striker, lista kita. Dikitan mo si Ninyati. May mga nasa taas na link. Si Jay Consegua, si Phil-am. Para matawag kita, mamaya-maya, Red Strike. Dikitan mo sila guys, 3 to 5 minutes ang ibigay ha. Oo, malapit ka na kasi tapos na si Jay Consegua, ikaw na susunod ay. Kasi wala si Kelmore Fix. Iko-combination ko na. Okay, ay lagalag.
Malapit ka na ay lagalag. Oy, Red Striker, ako magsasabing bababa. Ako magsasabi. Ako magsasabi, Red Striker. Diyan ka lang, dumikit ka muna. Dikitan mo muna dyan si Ninya T, si Jay Consegua, tsaka si Phil Am. Andun sa taas. RRJ Vlog. Hindi ka ba naka-third round ka na kanina? Kayo ni Valenciano? Pang ilang round mo na RRJ Vlog? RRJ Vlog. Okay, si Palay nun. Pakidipkitan natin, nasa taas si Phil Am. Si Phil Am. Si Ninya T. Si RJ. Bigyan natin. RRJ pang ilang RRJ pang ilang round mo na RRJ? Kasi bibigyan natin ng ano. Wala, to pa lang. Okay, sige. Sige. Magti-third round ka na. Oh, Gala ni James, nakatambay na ako sa may white sand nyo. Ayan. Sige. Tapos na, Ninya T. Nandun sa taas, si Ninya T. Gala ni James, nasa taas si Ninya T. Ninya T. Wala na dyan yung mag-first round na ano? Si Ryanos, Mawad, HS Life, andyan si Gala ni James at Striker. Sige, magsi-second round ka, RRJ Vlog. Wait lang. Ay, third na. Magti-third ka. Ay, nasa taas, guys, si Ninya T. Si Palay nun, bigyan mo ng watch hour si RRJ, ay si ano, ayun sa taas. Si Ninya T, tsaka si RJ. RRJ ready ah. Tsaka si Ayla Galag. Okay, drop ka na dyan. Drop ka na pang ano. Pang second si Ayla Galag. Ayla Galag. Ayla Galag second round. Ayla Galag. Ayla Galag. Ayla Galag. Yon. Second round si Ayla Galag. Bigyan nyo ng watch hour, dating dikit o lumang dikit. Ayla Galag. Sabihin nyo pangalawang WH ba? Kasi maganda yun guys, matawag kayo kung nandyan lang kayo. Magbibigayan tayo ng WH. Para hindi guys malagas. Kasi ang gusto ni Lolo, dapat binibisita natin wag lang isang beses. Kaya tatawagin ko kayo ng second, ng third para bigyan kayo ng watch hour guys. Gusto nyo yon? Gusto ko yon. Oy, Jay Consegua, malayo ka pa, katatapos mo lang sa second round ha. Bigyan mo muna ng watch hour, si Ayla Galag. Mag-shoutout kayo dyan. Pag nag-shoutout kayo, nagbigay kayo ng watch hour, isasalang ko kayo.
sa second and third. Mag-ready sa first. Mag-ready sa first round. Gala ni James. First pa lang si gala ni James. Yung hindi dyan aalis, makakapagbalik-balik kayo sa bahay, makakapagpalitan kayo ng watch hour. Hindi yan magagalalagas. Pag di kayo umalis dyan, nakipagpalitan kayo at nakita ko kayong nag-shout out. Milming I all dikit. Bigyan nyo po guys. Mentionin nyo for the second round o third round yung video na pinanood nyo. Pagka nasalang po sa second round o third round, paki-mention po ang video na pinanood, guys. Para alam ko. Dapat makita ko yan dyan na nagbibigay ka ng watch hour, guys, ha? Oy, si Ayla Galag, binigyan nyo ng watch hour yan, guys, ha? Ay, dating dikit. Ay, ayan. Beredy yung first round. Gala ni James. Gala ni James. Gala ni James, mag-drop ka ng link. Tapos, ang pupuntahan mo gala ni James, si Ayla Galag. Drop ng link. Drop ng link, gala ni James. Drop, iwan mo ang link mo. Tapos, puntahan mo doon, abulin mo si Ayla Galag. Okay, gala. Copy. Sige, go. Drop your link ay gala ni James. First round, ito si gala ni James. First round siya. Then, pag-drop mo ng link, ayan. Si Phil ay Lagalag second watch out kay Macho Pilio. Drop ka na ng link mo, gala ni James. Tapos puntahan mo si Ayla Galag. Bahay mo ha, bahay mo, gala ni James, bahay. Bahay. Pag nakikita ko kayo dyan na nagsha-shoutout kayo guys, ipapadrop ko kayo sa second, sa third. Guys, drop ka na. Gala ni James. Nasaan ka na gala ni James? Okay. Sige, wait lang. Ako na. Oh, ayan na. Gala ni James. First round si gala ni James, guys. First round si gala ni James. Guys, first round si gala ni James. Bigyan ng watch hour. Banana and watch hour. Gala ni James. Gala ni James, punta mo si Ayla Galaga kasi kaaahon mo lang. Hayaan mo silang dikitang gala ni James. Puntahan mo si Ayla Galag. Bigyan mo ng watch hour yan. O bagong dikit ka lang. Okay. Andun sa taas. Si Ayla Galag. Wala dyan sa second round si Rai Magic, Jeff, Meme Joy, GL Raquel, Lins Vlog, wala. Si Lins Vlog, wala. Okay. Next. Puntahan po natin si gala ni James. Sabi ni Michael T, gala ni James to, now watching Exploring with Love. Sige, go. Kay gala ni James tayo. Kay gala ni James.
Kay gala ni James. Guys, maganda yung ginagawa ni host. Kasi hindi na yan malalagas kasi pinuntahan nyo ng second round, third round. Lens, ready ka? Hala. Hindi ka nagbibigay sa kanila ng watch hour, Lens. Magsi-second round ka pa lang. Lens Vlog. Guys, pakisabi nyo guys kung ano yung napapanood nyo guys ha. Pakisabi kung ano yung napapanood. Gala ni James Dan WH. Sabi ni RRJ Vlog. Gala ni James ay lagalag okay na. Milming, yaga. Habol ako mayaho. Sige, Lens Vlog. Bigyan ng watch hour si Ayla Galag. Okay. Ready, RRJ Vlog? RRJ Vlog, nandiyan ka, RRJ Vlog. RRJ Vlog. RRJ Vlog. RRJ Vlog. Si Melboy, nandyan. Makaka-second round siya. Si Phil-Am. RRJ Vlog. RRJ Vlog TV. Ready ka, RRJ Vlog. Oh, host, Jay Consegua. Sige. RRJ Vlog. Sige, Melming. Melming. Naka-second ka, Melming, dun sa pagtamsak. Okay, drop your link. RRJ Vlog. RRJ Vlog, drop your link. Oo, katatapos lang ni Jay, gusto niya third round. Sige, nandiyan ka. Bigyan mo ng watch hour si RRJ Vlog, ha? Oh, watch hour para kay RRJ Vlog. I-shoutout nyo kung ano yung video na pinanood nyo sa kanya. Huwag nyong ulitin yung pinanood nyo kanina. Kay RRJ Vlog. Makita ko, guys, ha? Makita ko, guys. Makita ko, guys. Ano yung pinanood nyo kay RRJ Vlog? Guys, maganda yung ginagawa ni host. Kasi hindi kayo malalagas. Kasi binalik-balikan nyo, guys. Sundin nyo naman si host. Hindi na magkakalagasan yan kasi first round, nag-second round, nag-third round tayo, guys. Kaya please, bigay nyo yung watch hour. Sabihin nyo yung video, ha? Sabihin nyo yung video. Lilikod dyan yung nagsasabi ng video. Okay. Ay, naka-first live streaming si RRJ Vlog. Watching ng first live streaming. Yan, si Michael, titingnan mo, nagbibigay yan ng watch hour talaga yan. Guys, sana gawin nyo lahat ng ganon. Namimigay tayo ng watch hour. Ninya T. First LS, ano yan, naka-live ngayon? Naka-live siya ngayon? Si RRJ? Yes. Oy, Gala James, wag kang aalis. Hindi ka pa nakaka-second round. Malagasan ka dyan, sayang yon.
Hintayin mong tawagin ka. Gala, magbigay ka dyan. Naglilista ako. Mag-shoutout kayo ng pinanood nyo. Binibigyan natin ng watch hour. Sige. Si RRJ. Yes. Shoutout nyo, yung napanood nyo, guys. I-shoutout nyo. 3 to 5 minutes lang yon. Watch hour tayo. Ma'am LS, ako bukas. Go! Go! RRJ Vlog. Para may pang-playlist ka na, RRJ Vlog. Malaki na rin bahay mo, RRJ Vlog. Magtuloy-tuloy ka na ng LS mo. Ay, hindi pa. Diyos ko. Ano ba to? Si RRJ Vlog, oy? Oy, Jay, hindi ka pumunta kay RRJ Vlog. Ano na panood mo kay RRJ Vlog? Sabihin nyo, guys. Pakisabi, guys. Wag lang yung sabihin nyo kung ano napanood. RRJ Vlog TV, Dan Bago, sabi ni Melboy. Okay, sabi ni Melming. LS. RRJ Vlog, Dan First LS, very good si Pilam. Pakulot, dating dikit. Sabi ni Gala. Guys, naglilista ako Okay, ready? Si Michael. Michael 3161. Michael 3161. Be ready. Michael 3161. Michael 3161. Okay, drop your link. Bigyan natin ng hanapin nyo yung ibang video ni Michael 360 na 3 to 5 minutes, Michael. Ang sakit pala sa lalamunan nito, pati sa likod. Ang sakit, oy. Oo, ang sakit. Para guys, hindi na tayo malagas, tapos magbigyan ng watch hour. Ayaw naman ni Lolo na, di ba, nagsugod bahay kayo kanina, tapos hindi nyo babalikan. Guys, para hindi malagas. Guys, mamigay kayo ng watch hour dyan, guys. Okay. Ready na si Michael P. Yung ibang video nyo naman, guys, i-shoutout nyo rito. Baba mo na, Michael T. Baba mo bahay mo, Michael T. Drop your bahay, Michael T. Baba mo bahay mo. Michael T, binaba ko na. Ngayon na, ayun na. Michael T, ayun sa taas, Michael T. Pakibigyan, babalikan nyo ako 3 to 5 minutes, Sabihin nyo sa akin yung napanood. Huwag kayong guys, huwag yung kayo lang. Mamigay tayo ng watch hour. Sabihin nyo, guys, kung ano yung pinanood nyo, guys. Kung may darating dyan, magdadrop na natin bahay nila. Be ready for the second round. Nakita ko ba si Melboy? Hindi siya nag-shoutout kay RR Vlog. Si Melboy.
Ay, tapos na. Melboy, bere ha. Second round si Melboy. Watching po ng LS mo, Michael T. Michael T, unboxing. Sabi ni Gala. May unboxing ka, Michael T. Pag may tiyaga si host, may nilaga lagi. Oy, para sa inyo yan, guys. Para sa inyo yan, guys. Huwag lang kayong after kay Banana. Kasi lalagasin niya ni Lolo bukas kapag hindi nyo binalikan yung mga dinikitan nyo. Bahala kayo, kayo rin. Kaya yung sinasabi ni host, guys, Melboy, ready, Melboy. Melboy, napuntahan mo na si si Michael T. Puntahan mo muna, Michael T. Melboy. Appreciated match host, love. Oo guys, kasi 'di ba yung paangat guys, sinusugod nyo kahit pa 10 yun. Madali yun mahalata ni Lolo. Ngayon kung mapupuntahan nyo uli yung watch hour yun guys, panigurado hindi yan lalagas. Sige na guys, okay. Be ready Melboy ha. Melboy, mag-drop ka ng link mo. Drop ka ng link mo, puntahan mo Melboy si Michael T. Now na po. Drop mo Melboy link mo. Yung natapos kay Michael T, ikaw ang pupuntahan. Okay, guys. Drop mo link mo. Yes. Puntahan mo si Michael T. Okay. Yung natapos na kay Michael T, puntahan si Melboy, guys. Si Phil di ko pa nakikitang umahon. Di ko pa nakitang umahon kay RRJ Vlog. Natapos siya kay Michael T. Wala pa si Phil Wala pa si Phil kay Michael T. Ganun lang, guys. Give and take kayo kasi lalagasin yan. Balak kayo. Balikan nyo, guys. Maging honest tayo. Ako masakit yung likod ko kakatawag tsaka lalamunan, pero gusto ko, guys, tama, balak kayo dyan. Kung kayo lang, guys, ang nagpadikit, lalagasin yan, guys. Maniwala kayo. Kung hinabol nyo lang ang banana, guys, maniwala kayo. Siya raw sabi ni RRJ Vlog. Oh, andito si Silver Mama na kay Michael po si Phil Sino tong Silver Mama? Si Silver Mama na kay Michael pa si Phil okay, nanonood. Guys, gusto ko yan nanonood. Okay. Silver Mama, ikaw si Luz Vlog? O Mamita? Kanina pa ako nag-jacket kay Silver Mama, ba't wala pa rin? Melboy, pengi daw ng kamatis si Ninya T. Jay Consegua, siya mismo ang napanood ko. RRJ Vlogs. O hindi nyo pa napuntahan, Jay Consegua, si Michael T. Silver Mama, Phil din to host. I see. Uy, thank you Silver Mama. Ginakitang kita. Oo, salamat na kay Michael ka. Kaya dapat dalawa talaga cellphone, Isa nakikinig, isa sa nanonood. Gala ni James, tapos na siya kay Melboy TV. Next, gala ni James, akyat ka gala ni James. Puntahan mo dun si Michael. Si Michael, ayon. Sa taas pa si Michael. Next. Guys, bigyan ng watch hour, guys. Si Michael T. at si Melboy, bigyan ng watch hour, guys.
Dana daw kay Melboy si Michael. Ayan. Guys, soar high, ready. Soar high, bibigyan natin ng watch hour si Soar high. Soar high. Soar high. Yes, Soar high. Drop your link, Soar high. Oy, hanapin nyo naman yung kay Soar high na iba naman. Hanapin nyo naman kay Soar high. Ayun. Soar high na ha. Naglilista ako guys ha, naglilista ako. Naglilista ako. Michael Tis, nag-iisip pa siya, pinanonood ko na. Grabe. Anong sinasabi mo, Jay? Langya ka na naman dyan. Tapos mamaya aalis ka, sasabihin mo magdadrive ka ng amo mo dyan, Michael ha. Ay, Jay ha. Jay. Uunatin kita dyan, Jay. Soar high, WH Dan. Sabi ni Lins. Kay Michael, bigyan nyo ng ano. Si Michael, nandun. Si Melboy. Yung di pa nagsha-shout out. Soar high, Melboy, Michael. Yung di nyo pa nagsha-shout out dyan. Bigyan nyo ng 3 minutes. Watch hour. Balikan nyo guys para walang lagas. Lins, diyan ka lang. Kailangan kang mabalikan. Makipagbalikan ka muna sa kanila. Gabi na, nasa bahay na ako, out na sa work. Talaga ba, Jay? Ang bait naman. Minsan, meron ka, da-drive ka ng gabi. Yan, nakikita ko yung nagdadan kay Soar High. Nagdan kay Michael. Yan, si Ninya, nagdan kay Soar High. Rainbow daw. Guys, magbigayan tayo ng watch hour. Wag lang banana. Miming Vlog, Soar High Dan. Panoorin nyo guys, sasabihin nyo guys. Watch hour yan guys at iwas lagas. JP, ano naman pinagagawa mo? Diyos ko. Pangatlong watch kay G. Consigua yung sa tambay. J. Consigua, ikaw, ano naman pinanood mo kay Michael T? Pinanood ka na, pangatlo kay G. Consigua. Ano pinanood mo? Believer dan po sa WH Gitarayo. Silver Mama Soaring, third watch siya, si Phil Am sa'yo. Oy, Michael T, sabi ni J. Consigua, sabi ni Michael T. Nanood siya sa'yo, yung tambay. Ikaw, anong pinanood kanya? Magbigayan kayo guys, watch hour. Oy! Next! Second round natin, second round. Bigyan natin ng watch hour si Phil Am. Second round natin, bigyan natin ng watch hour si Phil Am. Phil Am. Okay. First si kay Lins Vlog, Melboy, Kalembang pa lang. Done with WH and Kalembang.
RRJ Vlog, ting sa PH. Sinong ting sa PWH dyan? We love you all. Ano sinasabi mo, RR Vlog? Thank you sa WH nyo dyan. Love you all. Bigyan mo rin sila RRJ Vlog. Bibigyan mo sila. Oy, si Phil-Am. Nasaan si Phil-Am? Phil-Am. Drop your bahay, Phil-Am. Tapos na si Melboy. Nandyan si Michael Balongkas. Nag-guitar siya. Nag-guitar daw. Si Jay Consegua, nag-guitar daw. Okay. Phil-Am, drop your bahay for the second round. Phil-Am in the Midwest for the second round. Drop your bahay. Drop your bahay. Guys, si Phil-Am, si Phil-Am, nakasalang. Bigyan ng WH 3 minutes. 3 to 5 minutes. Three to 5 minutes, guys. Si Phil-Am. Sabihin nyo sa akin kung ano nyo nang panood kay Phil-Am, ha, guys. Babasahin ko yan. Dalawa cellphone ni Michael, kaya naririnig niya ako. Watching na daw siya ng about paano mag-download. Iba-ibahin niyo yung pinapanood nyo, guys, ha? Iba-ibahin nyo, guys. Ayan. Si Ninya nagbigay ng WH kay Phil-Am. One man's trash is another man's treasure. Yan. Gusto ko yung mga ganyan, guys, ha? Gusto ko yung mga ganyan. Sige, bigayan tayo ng watch hour, guys. Iwas lagas yung ginagawa nating pagbalik ng second round, third round. Sigurado yan. Sabi ni RRJ, dan po ako sa WH, ha? Oy, RRJ Vlog, puntahan mo si Phil-Am. Puntahan si Phil-Am. Bagong dikit si Lins kay Phil-Am. Second round pa lang kasi yan eh. Umahabol si Lins. Bagong dikit siya kay Phil-Am. Guys, Phil-Am. Bigyan natin ng WH, guys, ha. Ayan na, Michael Balongkas. Si Michael Balongkas naman, second round. Michael Balongkas. Second round si Michael Balongkas. Phil-Am in the Midwest, dance sa Trash and Treasure. Gala ni James, Phil-Am in the Midwest, watching po sa Trash. Sige guys.
Oh, Phil-Am, bagong dikit lang. Ingat sa road test. Ha, ha, ha. Kita mo? Ikaw, Jay, dyan, ha? Kailangan ma-second round mo yan kasi malalagas yon. Sabi ni Sorhay, once man trash another. Michael Balongkas will in the Midwest dan sa WH. Melboy, sabihin mo. Ano yon? Oy guys, Michael Balongkas naman yung natapos kay Phil-Am. Yung natapos kay Phil-Am, Michael Balongkas. Ayun na po, binaba na. Phil-Am tayo guys, then Michael Balongkas. Second round na, yes. Melboy. Wait ka lang. Si Michael Balongkas, napanood ko na ang link na binaba mo. Typing with second effect lang, pinapanood ko. Melboy, dapat bahay mo binababa mo, Melboy. Ay, ano yon, Michael? Dapat bahay. Michael Balongkas, anong binaba mo? Hindi bahay? Michael. Patingin nga. Paano mag-clear history sa YouTube? Michael. Si Michael, di nakikita yung kay ano niya, no? Ilan ang kanyang subscriber? Naka-close ba yan, Michael? Second na Michael, sabi ni Milming. Michael T. Tangs. How to make thumbnail, si Sorhay. Nagpaturo ako ng YouTube, dana sa'yo. Michael Balongkas. Okay. Next. Second round, Lynn's Vlog. Nasaan si Lynn's Vlog? Lynn's Vlog. Phil-Am in the Midwest, RRJ Vlog. Second watch ako sa'yo. Paano maglagay ng YT sa Huawei? Mag-shoutout kayo guys, oh. Para nakakatch ang attention. O, tas pupunta pa lang si, kay Michael. Si Phil-Am. Kay Michael Balongkas pa lang siya. Sige, ready ka lang, Lynn's Vlog, ah. Natapos ka na kay Michael Balongkas. Oo, tapos na. Sige. Lynn's Vlog, ready. Drop your bahay for the second round watch hour. Nanonood pa. Pagtapos kay Michael, susunod si Lynn's Vlog. Second round para sa watch hour, guys. Bigay tayo ng watch hour, guys, ha? Hahabol lang si Phil-Am host. Oo nga eh. Oo. Sabi ni Milboy TV, second round kay Phil-Am.
Sabihin nyo kung naka-second round kayo ha, second round. Tas ano yung pinanood nyo? Sabi ni Melboy. Phil-Am second. Melboy second. Guys, si Phil-Am ha. Si Michael. Tapos susunod Lins. Lins, second round ka. Lins, baba ka na. Lins. Ayan, Lins na. Lins, second round. Bigyan natin ng watch hour, guys, para hindi malagas yung dinikit nyo kay Lins. Bigyan natin ng second round si Lins. Guys, si Lins. Oy, Milming. Nagtamsak ako, 3. Oo, Milming. Video ko host, hindi ko pa naba. Patamsak lang. Ah, okay, oo. Next ka, Milming, kay Lins. Sige. Nagtamsak ako, Milming, ha. Sige, ready ka, Milming, ha. Lens muna, Lens. Lens. Oy, at Luz Vlogs, nagwawatch siya ng Quotes and Motivation. Oo. Okay, gala ni. Sige, punta natin si Lens muna, guys. 3 to 5 minutes yun, guys. Lens muna, guys, ha, Lens. Guys, nakikita nyo yung mga binabas ay ano? Sina-shoutout sa inyo? Michael, Dan, second watch hour, how to upload video without CP. Dala ni James. Sabi niya, Melming Vlog, Dan, exercise with you na banana. Lins, binisita ka ni Jana Vlog. Michael, host last na muna kay Luz Vlog. Salamat host at salamat guys sa pagdikit. Pinapatulog na ni Commander. Oy, thank you Michael ha. I'm sure kung ilan na dagdag sa'yo, walang malagas kasi nabisita ka Michael ha. Michael. Mas okay yung ganito guys. Kahit hindi ganun karami pero ano, napuntahan nyo for second round. Okay. Napuntahan nyo ha, guys. Si Lins Vlog.
Si Lynn's Vlog. Ayan, second na. Next. Magsi-second din si Gala ni James. Be ready, Gala ni James, ha? Second ka rin. Be ready. Oy, thank you, Michael T, ha? Thank you, Michael T. Balitaan mo ako, ha? Balitaan mo ako bukas. Thank you. Si Gala ni James. Be ready. Tapos na kayo kay Lins, ha? O, wag niyong i-skip yung harang ni Lins. Wag niyong skip. Oo. Second round. Ay, oo. Hindi ka pa naka-second round, Milming, kasi pinatamsakan mo lang yung ano mo. Okay, baba mo bahay mo, Milming. Sige, wait lang. Si Milming muna. Second round si Milming. No skip ads si Milming, ha? No skip ads. No skip ads. Lobat na ako, host. Sabi ni Jay. Kay Milming, guys, tayo kay Milming. No skip ng harang kay Milming. Milming, guys, Milming. Yung natapos na kay, kay Lens. Kay Milming naman, go. No skip harang. Host, magsalabat ka mamaya eh. Uy, thank you. Melming, guys. Melming muna. Nag-ooras ako, guys, sa watch hour. Ay, buto. Huwag dyan nakikialam sa ano ko, ha. Si Buboy gusto makipagdikitan. Tigilan nyo ako dyan, ha. Huwag kayo dyan. Milming pa lang, guys. Milming. Okay. Ready, Milming? After ni Milming, be ready, Gala. Second round ka pa lang, Gala. Be ready. Gala, nakabalik ka na ba, Gala? Gala, ready ka, Gala. Asan si Gala? Jay, sabi mo low bat ka na.
Oy guys, sino nakakita guys ng ano? Nagpunta sa akin si Alex Gonzaga. Ipopost ko to. Sabi ni Gala ni James, third video. Gala ni James, ikaw na. Baba ka na, Gala ni James, ikaw na. Oy, second round si Gala ni James, bigyan ng watch hour guys. Gala ni James, drop your bahay. Ay, ini-screenshot mo, Sir Hi? Oo, ako rin. Ito ipopost ko sa community ko, tapos si next si Vice Ganda. Oh, sorry. Nadalaw tayo. Baba mo na, ha? Nag-ooras ako para kay Gala ni James sa watch hour. Kaya lang, ito naman si Vice Ganda, wala man lang sinabi. Nag-drop pala. Nag-ooras ako kay Gala, guys. Gala. Second round si Gala. Bigyan nyo ng watch hour, guys. Sige lang, oo, alam mo, Gala, yaan, hindi na yan malalagas. Okay. Gala. Okay, next. Wait lang.
Wait lang, tingnan natin. Yung tapos na kay Gala, stop muna guys ha. Yung tapos na kay Gala, stop. Kasi may pa-games ako. May pa-games ako guys. Kailangan yung mag-stop. Yung tapos na kay Gala. Kasi gusto kong makita yung natirang nandyan at bibigyan ng watch hour. VG muna ako host. Luto ng lunch. Thank you, Phil Ama. Stop kayo dyan. Press 1. Press 1. Standby kung nadikita na kasi magche-check ako tapos may ibibigay pa tayo. Press 1 guys. Press 1 sa gusto ng games. Press 1. Games. Games. Press 1. Wow, thank you Phil in the Midwest Yan, si Sorhay nandyan. Si Milming nandyan. Sa gusto ng games si Gala ni James nandyan. Guys, yung mga nakaahon na magpipress 1. Maggi-games tayo. Si Lens nandyan. Kasi meron pa dyan hindi nakaka-third round guys. Pag-games ako. Para alam ko kung sino pa yung nandyan. Sige, naglilista ako. Si Sorhay nandyan. Si Melming. And Ninya. Si Lins nandyan. Sige lang guys. Pauhunin natin lahat. Pauhunin natin lahat. At least nakapagbigay kayong watch hour, iwas lagas na yan guys. Malaking bagay kasi yung watch hour guys Asa na yung iba? Di pa nakaahon? Press 1 guys kung nandyan pa.
Nawala na sila. Nasaan na yung iba? Nanonood pa ba? Melboy, stop muna. Sino pa? Magi-games tayo, guys. Yung mga nakaahon na. Nandyan si Sorhay, nandyan si Melming, si Lins, si Gala, si Melboy. Meron pa ba? Thank you, Melming Vlog. Kain na ng dinner. Go, go, go lang. Salamat, salamat. Go, go, go. Wala na dyan. Wala nang gustong games. Okay, pag-games tayo. Sige. Ala. Ilan lang? Wala na ba, host? Paalam lang. Alis ako kasi ako mag-grocery muna ako. Salamat. Maganda sana sumali sa palaro lang. May gagawin ako. Bye, guys. Okay, bye-bye. Okay. Mamili kayo. Watch hour or GCash load? Watch hour o GCash load? Watch hour, GCash load. Sabi ni Sorhay, bye sis Lens. Yan. Mamili, watch hour ba gusto? Ayun, WH. Ako magpi-play. 5 hours. 5 hours watch hour. Yan, puro watch hour. Sino watch hour gusto? Watch hour si Gala. Okay. Watch hour. Sino pa? Wala na? Tatlo lang kayo? Tatlo lang kayo, guys? Wala na ba? Okay. Dahil tatlo lang kayo, sinong mauna sa inyo? Okay. Wala na? Hintay tayo ng 30 seconds. Ninya, nandyan si Ninya. Watch hour din. O, sige, load, Melboy. 50 pesos na GCash load. 5 na watch hour. 5 hour na watch hour. Si Melboy. Okay, yung gustong load, kung mananalo kayo rito, sige ha. Okay. Sige, ito na, ready. Paki-type ninyo, paunahan na, 5 na lang kayo dyan, 4. Paunahan kayo, ano yung eksaktong sinabi ni Vice Ganda ngayong gabi kay host? Nakalagay po sa community ko, nakapost ngayon. Pakisulat nyo po ang eksakto. Eksakto po na sinabi ni Vice Ganda. Okay? May sinabi po.
Hintayin ko kayo. Keep it up. Hindi. Ayun. Ito ang eksakto kung sinong tumama sa inyo ha. Dapat yung eksaktong sinabi. Ito po. Nakapost doon eh. Sino nakakuha? Parang wala. Ayun. Pinost ko sa ano eh. Pinost ko sa post. Bakit ang sungit mo? Hi host. Bakit ang sungit mo? Sino po ang tumama dyan? Eksakto. Sino po tumama? Hi host. Nakita ko na. Bakit ang sungit mo? Eksakto ha. Wala na. May panalo na sa WH. Sino po panalo? Si Gala. Si Gala. Okay. Guys. Ayan. Bago tayo magtapos, bigyan natin ng watch hour yung natira. Si ano? Dali. Magbibigay ako ng watch hour sa Ra. Panalo si Gala, si Gala. May 5 yan, may 5. 5 hours si Gala pero ngayon kasi nag-second round. Sino pa yung hindi naka-third round? Si Sor High Believer. Hindi pa naka-third round. Melming. 5 watch hour. Oo, si Gala. Melming. Oh, si Melming. For the third round, bigyan natin ng watch hour. Magbigayan tayo, guys. Okay lang, guys. For the third round. Phil-am. Okay? Sige. Bigyan natin bigyan natin. Sige. Drop your link, Ninya T. Konti na lang naman kayo eh. Tapos at the same time, sasabay ako. Maipapakita ko sa inyo na ako bibisita. Ay, tigilin yan. Dalawa. Akin na. Isa. Bilis. Lobat na ba? Yes. Diyos ko. Okay. Andiyan ba si Ninya? Kasi yung natira dyan, guys, dalawang cellphone, sabay na magbibigay ng watch hour. Ninya, nandiyan ka ba? Asa na? Nandiyan pa ba si Ninya? Ninya 1. Magbibigay ako ng watch hour Tapos sabay-sabay din nating pupuntahan. Sabay ako, may dalawa pa ako. May dikit pa ako sa banana sa natira. Ninya 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ninya, nasan ka na, Ninya? Wala. Nawala si Ninya. Okay, next. Milming, drop your link, Milming. Milming. Naka-ready po ang 3 kong cellphone. Milming. Drop your link, Milming. Ayan. Papakita ko guys ha. First. Pakidikitan nyo si Melming, ay paki-watch nyo si Melming ha. Si Melming lang ang makikita niya. Didikin ko si Melming. Manunood ako ng kanyang video na Filming channel. Nako, Ninya. Sige, Ninya. Pagkatapos si Melming, ikaw naman. 3 po 3. Melming, dito sa pangalawa kong account, dikit kita. Okay? Doña Victorina, isa pa. Uy, ang bagal. Ba't wala pa? Ayun. Uy, payap naman po. Diyos ko. Gatas at bigas. Aray ko. Ayan. Ayan, pangatlo ka. Melming. Ang laki na ng bahay ni Melming, oh. Melming. Di ka pa mo ni Melming? Natapos na. Bilis lang naman nung kay Melming, eh. Melming. Nabigyan ko pa siya daw ang banana. Melming, may tanong ako. Di ka pa mo ni Melming? Di ka pa ba mo ni Melming? Moni na po, ala. Di mo na kailangan yun. May dalawa ka namang banana. Next po. Next kay Melming si Ninya po. Puntahan po natin. Drop mo po uli Ninya yung binaba mong bahay. Bibigyan ko ng watch hour. 3 kong cellphone. Sumasabay din sila pang 3rd round. Tsaka banana. Guys, stay kayo dyan ha. Magkakasama tayo. Ako 3 bibigay ko sa inyo. Basta gagawin nyo rin yung ginagawa. Asa na kay Ninya? Pakipuntahan nyo nasa taas si Ninya. Okay. Ninya, dito hindi pa kita dikit. Isang banana. Tapos, hanapin ko yung napanood ko na tong plantito eh. Ito na lang na bakit nga ba masarap ang buhay sa isla. Si Ninya. Dito naman sa isa, dating dikit na kita Ninya oh. Pero hanapin ko yung video mo na new normal. Feel at everyday. Guys, tamsakan nyo yung mga video guys ha. Tas kalembang all nyo. Ninya, pangatlo. Ninya. Nakadikit na rin sa'yo to, Ninya. Watch hour na lang. Itong Tadlak Lay Treasure. Okay? Watching tayo. Kay Ninya. Yung kay Milming, moni na siya eh. Oo. Moni na siya. Uy, sister, thank you Milming sa pag-stay mo kay host. Tapos, nag-drop ka pa talaga ng link. Ang bilis nung intro mo. Anyway, nadagdagan naman kita. Kahit malaki yung bahay mo, may 2 bananas naman. At tinapos ko yung video. Sana lang wag yun malagas. Okay? Watching ako kay Ninya ng kanyang Bakit nga ba masarap ang buhay sa isla?
New Normal Life, tsaka Tarlac Lake Pleasure. Okay. Grabe kapagod guys, pero sana sulit. Yung mga ibang ano talaga, ayaw nila ng, ang ina-after talaga guys, yung iba, more on pabilisan sa banana, hindi sila naghabol ng watch hour, wala silang pakialam, umalis na lang, ayon. So, wala tayong magagawa guys. No, di ba? Sayang. May nanalo pa ng load. Gala, diyan ka lang, gala, kasi magsisend ka sa akin ng ano mo, ng video mo. Wait ka lang. Meron pa tayong binibigyan. Andyan si Ninya, si Melming, si Sorhay, si Melboy, si Gala, si Philam. Uy, thank you sa video mo, kapatid na Philam. Natapos ko na yung isa pa. Okay, next nating tawagin. Drop ng link. Drop ng link si Sorhay. Sorhay, oo, wala daw problem. Sorhay, Sorhay. Ninya, alam mo yan, kilala mo ko. Oo, sige. Sorhay. Baba ni Sorhay, titingnan ko. Ayun. Sorhay. Hindi pa ako nakadikit sa'yo dito sa isa kong account, ha. Hindi malalagas kasi 400 plus to. Hindi ako magbabakas, kalembang all. Ayan. Tapos, dito din sa isa, si Jesus ay darating na. Link yung binaba niya. Di bali, magkakaibang account to, magkakaibang account. Yung isa kong account na pinandidikit, ano to, 400 plus ang bahay. Ito sa lista ko. 463, yung isa 1199. Yung isa 100 plus. Kaya walang lagas to guys. Hindi ako magbabakas. Bigay ko lang to sa inyo. Bahay niya 775 na. From 773, 774, 775. Tatlo nakuha mo sa akin, Sorhay, plus watch hour dun sa lahat ng sesos ay darating na. Ang nagdikit sa'yo, BMU Angel Vlog. Bicolanang Maestra Angel Vlog yon. Yung isa Doña Victorina Channel, 1,000 plus yon. Yung isa sa anak ko, 100 plus yon. 140. Okay. Salamat. Sorhay, oo. Sige, ikaw din, Melming, mabait ka rin. Tama ba yung nababasa ko? Sa laptop na ako nagbabasa eh. Oo. Mabait ka rin, ganun lang guys. Bigay-bigayan. Oo. Medyo mahaba lang yung si Jesus ay darating na, pero mas okay yan. Natapusin para yung dinikit kong tatlo hindi malagas. Konti na lang naman to eh. Tapos matatapos na tayo. Tapos bibigay sa akin ni Gala yung kanyang 5 hours. Gala, asan ka Gala? Gala, pakiayos mo nga yung playlist mo Gala. Lahat ng video mo Gala, pakipasok mo dun sa playlist mo Gala. Uy! Alma, mahirap kung mag-jacket. Hala, Alma, pwede mo pang dikitan yung nandiyan kung gusto mo. Babalikan kanyan kaagad, Gala, oo. Gala, pakigawa mo sa playlist mo. Lahat ng video mo, pag-isahin mo. I-play all ko yung Gala. I-play all ko kahit more than 5 hours yan. Ilulup ko yan. Alam nila niya kung paano ako mag-play sa aking group chat. Ha? Sige. Para pagkatapos nito, konti na lang eh. Uy, Alma!
Hindi kita maagad mabigyan ng jacket. Kahit na jaketa na kita, ayan o. Dikitan mo na lang yung mga nasa taas. Oo. Nagda-drop ng link. Nagbaba ng bahay dyan si Ninya, si Melming, si Sorhay. Next, drop ng bahay si Melboy. Melboy. Patapos na kasi kami, Alma. Sayang. Alma, mamaya, dikitan mo sila kasi ikaw ang last ko na didikitan ko. Bibigyan kita ng banana. Oo. Pang-apat ka, Alma. Kasi si Melboy na ang isasalang ko. Melboy, nasan ka na? Okay, Melboy, drop your link. Melboy, drop your link. Alma, diyan ka. Dikitan mo sila, Alma. Makakakuha ka dito ng banana. Legit, may watch hour pa to. Kasi patapos na kami. Dikitan mo yan. Sabihin mo sa akin, isa-shoutout mo dito kung sino na dikitan mo. Melboy, 127 ka lang. Didikitan ka ng angel vlog ko dito, ha. Tapos, dito rin, pula pa rin. Uy, swerte ni Melboy. Doña Victorina to. I'm sure, bago ka kasi sa akin eh. Pati dito, pero gusto ko na ano, ayan, Melboy. Ayan, naka-red din. Check mo yung banana mo, makikita mo dyan. Wait lang. Bago ko bigay dikit ko, kailangan matapos ko yung video, ha? Okay? Ayan, Melboy, magtanim para may aanihin. Tama nga naman yon. Pag may tiyaga, may nilaga. 'Di ba, guys? So, meron tayong nakuhang maganda na hopefully, yung ginawa natin today, walang lagas. Kasi, nabisita natin ng ilang beses ang bahay. Nandyan si si Alma, didikit dyan, shout out mo, Alma. Okay, natapos na yung isang cellphone ko. Okay. Nabigyan kita ng jacket pero talagang mahirap. Oo. Oy, Kay Maxim, naku, may humahabol pa. Kay Maxim, sige, lista kita, Kay. Naku po. Kay, dikitan mo sila, Kay. I-shout out mo kasi legit yan na susuklian ka, Kay. Tapos si host magbibigay ng banana katulad ng ginagawa ko ngayon. Kay, dikitan mo sila. Nandyan si Ninya. Nandyan si Melming, si Sorhay, si Melboy, si Gala, si Philam, si Alma, ikaw, Kay. Sige lang. Oo. Dikitan mo yung drinap na link. Kasi ikaw yung last na pumasok. Actually, patapos na kami. Tapos mabibigyan kita ng 3 banana at watch hour. Okay, next na. Tapos na si Melboy. Next, Gala. Gala, okay. Makakatatlo kang banana sa akin, plus sila, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mahigit 10 ka pa. Sige. Kasi sila pa yung nag-stay nakipag-games pa. Asa na si Gala? Gala, pakidrop ng bahay, Gala. Alma. Dan Melboy daw. Guys, ginakitan ko kayo, si Alma tsaka si Kay, kanya lang mahirap magpa-jacket. Gala, okay, Gala. Nag-drop ng link si Gala. Gala, dating dikit ka dito sa akin, naka-red, pero tatapusin ko yung drinap mo. Gala. Yan. Dito kaya. La! Nakadikit na rin si Gala, si Doña Victorina sa iyo, Gala. Ay, Melboy. Melboy, tapos na ako, baliw. Si Gala ang tinatawag ko, kaya naman pala. Pasaway si host. Inulit. Si Gala nga, si Gala. Mali ang pindot ko. Ayun.
Ay, yung gala. Ayun. Ito na. Kaya pala eh. Dito gala, dating dikit sa 91. Pero sa dalawa, hindi ah. Kalembang all. Panonoorin ko uli. Ito, didikitan kanyan. Tingnan mo naka-red. Pangalawa, like ko muna bago ko dumikit. Pangatlo, naka-red din. Machi-check mo naman yan eh. Okay, panoorin ko muna bago ko magdidikit. Or Legend ng Mahulag, Playground of the Gods. Tapos didikitan ka rin dyan ni Alma, tsaka nandyan si Kay. Ay, Diyos ko, mute ako. Alauna na, ako ginagalit mo. Habang busy ako, busy rin kayong magpuyat. Ano? Kala nyo ah. Ayos kayo ah. Pagsi-tulog. Ah. Ayan. Okay na gala, okay. Playing ka na, kahit wag mo nang paulit-ulit kasi mapapalo ka dyan, ikaw mababawasan. Kaya nga tayo nag-iwas sa dropping ng link eh. Oo. Wag overdrop, ikaw din ang mabalalagasan dyan. Kokonti na lang tayo kaya makikita rin yan. Guys, yung mga bagong dating dikitan nyo yung mga sinabi ko kasi nandyan yung link nila. Oo nga eh, yung mga anak ko nananamantala, palibasa busy ang nanay nila. Busy ako, tinan mo naman sila, hindi pa nagsitulog. Mag-aalauna na mga bata talaga. Okay, ready next si Phil-Am. Tapos masasalang na yung bago natin. Makakadikitan nyo pa sila guys. Hoping ako gala na ito ay titingnan ko na yung playlist mo kung nakaayos. Habang nanonood ako. Lo! 2 video lang? Gala! Sa'yo ba lahat tong video mo na uploaded? Na ang dami? Uy, ilagay mo lahat to sa playlist. Ipi-play all ko to. Meron kang for 5 minutes, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50, 60. More than 1 hour lang to. Ilulup ko lang ito ng ilulup ko ito. Magpe-play all siya. Oh, hanggang bukas na. So meaning, pag nag-start ako sa kanya ng 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, gigising ako ng alas 7. So yun yung haba ng oras na malulup to. Kaya pakipasok mo lahat. Kasi pag nakalagay sa playlist, tuloy-tuloy na yon kahit tulugan ko. Yung aking kasing mga video nakalagay sa playlist, kahit mag 24 hours siya, tuloy-tuloy yan. Pero hindi ko naman 24 hours. 10 hours, 11 hours, tapos sa sign o gagamit ako ng Ninja Play. Ganun guys yung watch hour natin Yan. Patapos na tong isa. Kaya papadrop na tayo. Ang susunod ay si Alma, or High Believer. Nanyan. Oo, alam yan ni Ninya. Ang dami niyang video nakakalat. Gala, 3rd times na sa'yo si Melming. Oo, nagbigayan naman talaga tayo ng 3rd round para walang lagas, guys. Si Kay, okay. Next, Phil-Am. Phil-Am, drop your link. Tapos na ako. Phil-Am. Andiyan ba si Phil-Am? Kailangan niya ba ng banana at watch hour? Phil-Am, next Phil-Am. Mukhang wala na si Phil-Am.
Phil-Am. Si Alma. Alma Lasaga. Lasaga. Alma. Search ko nga. Phil-Am. Phil-Am. Are you there, Phil-Am? Phil-Am. Pag wala, sasalang ko si Alma Lasaga. Phil-Am. Ay, nagpaalam na. Okay, eto na si Alma Lasaga. Bababa ko link ni Alma, guys. Oo. Dikitan at suklian natin. Ayun, ang nagbaba. Si BMG Angel. Ngayon, didikitan ka. Alma. Naka-red. Isa, 587. Hanap muna ako ng video. Panonoorin ko yung ang iikli. Ito, 3 minutes. Nasa selfie siya. Hindi rin ako nakadikit sa isa mo. Itong 140 namsam encouraging Bible verse. Wow naman. At yung isa naman, hindi rin nakadikit ang panonoorin sa'yo. Verses for marriages. JP, isa ka po. Isa ka po. Wala kang nakikitang oras? Ayan. Kinamsakan ko muna, hindi pa ako dumidikit. Dito kay, oy, Diyos ko, lalabsang ka naman ng galing, lalabs. Kukuruting kita, lalabs. Binisita ko, lalabs, ni Alex Gonzaga. Tingnan mo sa aking community. True na Alex Gonzaga yun, walang biro. Kasi syempre, bago naman, ay may party, buti pa sila. Sana, oy, laging mar party kay lalabs. Oo. Sana, oy, laging may party. May binaba si host. Yan si Alma Lasaga. Lalabs, baba ka ng bahay mo. Baba ka ng bahay mo. Baba ka ng bahay mo, Lalabs. Si Lalabs, hindi nyo pa yung kadikitan. Melming, kadikit na yan ni Ninya. Ni Sorhay, ni Melboy, ni Gala, ni Alma, at ni Kay. Baba mo bahay mo. Alam mo, Lalabs, galing dito si Galing dito si Alex Gonzaga. Sumunod si Vice Ganda. Hindi ako nagbibiro. Tingnan mo dun sa community ko. Yung Alex Gonzaga, kala ko fake. Siyempre, agad kong pinatingnan sa mga anak ko. Tapos talagang confirm. And then, ako lang mag-isa nakatira sa bahay ko, mamos. Iniwanan ako ni Kanor. Ayan. Natapos ko din yung verse ni Alma. Nauna yung 1 minuto mahigit tsaka 2 minutes. Itong selfies hindi pa tapos. Be ready. Oy, dikitan nyo muna si Lalabs, guys. Dikitan nyo si Lalabs. Dikitan nyo muna, guys, si Lalabs ngayon. Bago ko last isa lang si Kay. Playing pa ako nung isang kay Alma. Alma, nadagdagan ng banana mo, ha, Alma. Suklian mo, Alma. Hindi ako magpapasukli sa'yo, Alma. Suklian mo yung mga sa'yo. Nandyan. Ako hindi na. Pero kung gusto mong suklian, gusto mo magbakas ako, makikita mo yung Angel Vlog. Ayan. Kung gusto mong suklian, pero
Pero wag, malalagas pagkasukli agad eh. Yung isa, nagbaka sa'yo. Yung Angel Vlog. Pero itong Donya, wag mo na kasi baka lagasin lang. 1+ naman bahay niyan, akin yan. Okay. Si Kay na, Kay. Si search ko na. Kay, hindi, ako magbababa ng bahay mo, Kay, kasi hindi pa rin kita nabibigyan ng jacket. Nagbigay ako pero hindi pa nire-release ni Lolo. Ganun siya katagal. Marami dito kanina, ang tagal. Kay Maxine. Ang problema ko, pag di ko nakita. Kay, mahirap ma-search. Ay! Ano? Sige. Kay dot Ikoy. Nakita nyo si Lalabs, guys, ha? Channel. Pakita ko sa'yo, ha? Turirit musta. Itong 124 mo, ito ba sa'yo, 124? Tama ba? Kay. Tama ba ako, Kay? Ibababa ko na, Kay. Kay. Opo, okay. Last natin, kung tapos na kayo kay Lalabs, o diba, na-busy pa kayo dyan. Kung tapos na kayo kay Lalabs, binaba ko yung kay. Last natin, kay Kay. Ang nagbababa yung Angel, Ang nagbababa, guys, yung BMU Angel. Bicolanang Maestra Angel yan. Lahat ng tatlo kay Ikoy, hindi ko pa kadikitan, 2.4 ka na pala eh. Ang lalaki ng video. Hala. Ang tataas. 5.39. Hala, wala ka man lang 3 minutes. Anyway, last ka na rin lang. Isasalang ko tong mo. 5:39. Grabe. Tsaka 5:51. Grabe. Ang haba. $6.28. Ang haba. Thanks a lot. I-like ko lahat yan. Ayan. Hoy, Diyos ko. Sigala na. Gala. Naayos mo yung watch, mo? Kasi sayang yon. Pwedeng umabot ng 10 hours ang play loop ko sa'yo. Yung mong yon, yung ilang oras mo, ipi-play loop lang yon, magiging paulit-ulit siya gala. Playing ako, hindi ko pa sinusubscribe yung 3 mo. Kasi gusto ko, pag nag-subscribe, ang haba. Monica na kay Ikoy. Sige, ayusin mo lang. Oo, go. Ang sakit sa likod ko. Magbakas ako, Kay. Ay, Kay, oo. Pero wag mo na munang balikan to agad. Wag mong susuklian agad.
Hala, grabe. Iba ako kumain. Sana dinidikitan din lahat ni yung nandyan, ni Kay Ikoy. Lahat nung nandyan, guys. Ayan, bago ko binigay ang dikit ko, halos patapos na yung more than 5 minutes mong video bago ko binigay. Yung sa iba, hindi pa. Kasi mas longer yun. Ayan, at least, ayan o. Grabe, guys. Alam nyo, nakalimutan kong kumain. Ang galing naman ni ang galing naman ng mga vlog ni kay Ikoy. Kailan dapat maligo? Pagkatapos manganak. Ang galing naman. Ayun. Yung dalawa playing pa. Itingnan ko ulit. Ayan, nadikit na sa'yo kay Ikoy at natapos ko video mo. Sabi niya, gusto ko sana umasenso kaso araw-araw nilalagas ni Lolo Kano saging. Kung minimum talaga, ay, lalabs, nag-experiment kami kanina. Nila Ninya. Tingnan namin kung malalagas yung kasi pinabalik-balik namin sa bahay. Contribute sa watch hour. Thank you sa lahat ng dumikit. Sure, nabalikan ko kayo. Legit. Walang bitawan, walang utang po. Kaya ang hirap talaga mag-jacket. Na kita kanina pa eh. Pero talagang si Lolo, ang hirap niya mag-release. Ayan may jacket ka na eh. Si Alma rin. Si Alma, ilan nadikit sa'yo, Alma? Kay Maxim, nasan ka kay Maxim ngayon? Oo, ganun talaga ang turo ko.
kailangan bago dumikit, manood muna bago tamsa ka ng video. Tapos, bago aalis, tsaka lang i-click ang subscribe at kalembang all. Kita mo, yung dalawa mong video, di ko pa natatapos, naka-red pa rin siya. Oh. Dito sa isa natapos ko na. Tsaka pa lang. Konti lagas ko ngayon, kapatid na ninya, kasi alam ko na si Lolo eh. Pagka mangisda ka, ang dami ring lagasin. Loko-loko talaga si Lolo. Host, out muna ako. Mag-live selling muna kami lahat ng dumikit sa akin after na rin live selling pa siya lang. Sipag naman ni si Palay nun. May live selling pa ako. Andito rin paninda ko pang live selling. Di ko maharap. Di bale, pag namoni na ako, konting araw na lang magla-live selling din ako. Lalabs, bumili ka lalabs ha. Kay iko'y watching problema sa gatas. Ako may problema sa gatas. Nasa Philippines. Ang gagaling kay iko'y ng iyong vlog. Compare sa akin. Magagaling ang vlog mo kay iko'y. No wonder naman, malaki-laking mo to. Malaki-malaki mamumuni mo rito. Moni ka na ba kay iko'y? Moni ka na? Malaki masisweldo mo kay iko'y dito. Magaganda naman. Lalo na yung mga mo pa, 1 month ago. Kung di ka pa nagsisweldo, magaling eh. Informative yung kanya. Kay iko'y Moni ka na? Pahirap si Lolo, oo, correct. Naabutan ng mga bata pang Pero, alam nyo kapatid, lalabs niya, yan naman daw talaga ay nangyayari. Kasi pag nag-search kayo sa YouTube ng dahilan ng paglagas ng pagkawala ng ating subscribers, yon, maraming video na makikita, merong 1 year ago, 6 months ago, 2 years ago, meaning dati pa. Meaning dati pa talagang naglalagasan. So, wag kayong mag-alala, guys. Wag kayong mag-alala. Lilipas din yan. Ayan. So, yung isa, tsaka palang natapos, tsaka ako magkakalembang all. Grabe, ang gagaling. Monica na ba, Kay? Yung isa hindi pa tapos, medyo mahaba-haba. Ang haba. NSTP Day Vlog 21. Thanks po for compliment po. Hindi pa po host, malayo pa. Ay, nako. Diyos ko. Kailan ka pa magpaturo ka sa akin? Kala mo money na eh, pero konting kembot na lang. Pero 3 months ko lang tong YouTube ko. Ikaw, ilang buwan mo nang ginagawa, ang gaganda ng video mo. Compare sa video content ko, walang sinabi. Oo. Kasi magaling ka sa editing. Yung intro mo, outro. Meron ka. Ako walang-wala. Pero sabi naman kasi nila, meron kasi akong pina-follow, talagang money yon, si Aling Charing ng Korea, Reyna ng Korea. Walang edit-edit siya. Lamon lang ng lamon, mukbang ng mukbang yun eh. Oo, yung Ikoy channel mo. Sir, hi, thank you. Sir, hi. Salamat, Sir, hi ha. Salamat. Thank you. Okay, Kay. Ang gagawin mo, Kay, wala ba to sa niya? Silipin ko nga playlist. Diyos ko. Sa dami mo ng video na to, Kay. Sa dami ng video mo, Kay Ikoy. Lahat ito, 1, 2, 3, 10 lang ba to? Napakarami.
Napakarami mo. Lahat ito, Ikoy, ilagay mo sa isang playlist. Okay lang. Host 11 video pa plays sa Mount Pulag. Lahat yung gala, ipasok mo sa playlist. Lahat yung gala, ipasok mo lang. Ako na bahala, maglulup, magpapaulit-ulit. June, oy, kailangan mong mamoni na. Alam mo bang kaya mong mamoni ng ano ba ngayon? Kung ilan ba watch hour mo, na-check mo ba? Bigyan kita ng taning kung ilan. Sabihin mo ilan watch hour mo. Ano ngayon? October, November. Tingnan ko, ilan watch hour mo? Nako, makipag-watch to watch ka. Tapos yung technique dun sa pag-play all, dapat matutuhan mo yun. Ilagay mo lahat sa playlist using incognito or naka-sign out. Tapos different gadgets. Yung mga ninja mo, play all mo. Pag naka-laptop ka naman, mag-3 browser ka, kaya ng 3 browser. O kaya 2 browser. In every browser, yung isang browser naka-login. Oh. Anong ginagawa? Ay, naku, 38 vlogs. Oo, 38 vlogs. Yung watch hour mo ilan? Nakikita yun dun, di ba? Sa monetization. Sayang naman. Sayang naman. Oh, si Alma, di ba, humabol sa iyo. Ilan watch hour mo? Hindi yung vlogs. Watch hour, hindi mo alam yon? Wala, kailangan alam mo yun. Nasa YouTube studio siya. Punta ka sa YouTube studio, yung monetization. Ala ka kay Maxim. Kasi graduate ka na eh. Ano ka na lang eh. Yung kailangan mo na lang talaga itong watch hour eh. Pasok po host kasi 12 lang video host. Oo, pasok mo na lahat. O, ipi-play loop ko lang yan. Ilulup ko lang. Ilulup ko lang gala ni James. Tapos, gala ni James, ganito, i-add mo ako sa Facebook para may patunay ka. Ay, hindi mo ako i-add pala. I-message mo lang ako. Ito gala ni James para i-send ko sa'yo ang proof. Kasi, tapos pasok kita sa GC kung gusto mo. Ito rin si K. Ikoy. Binigay ko yung Facebook ko kung gusto nyo guys na nyo ko dyan, i-add nyo ko dyan. Huwag palang i-add, i-message. Uy, malapit na to 250. Okay. Mamomoni ka dyan ng mga katapusan ng October. Gawin mo yung sinabi ko. Gusto mong pumasok ka sa GC namin, makipag-watch to watch ka, tsaka yung mga tanong, ayun po yung Facebook ko, binigay ko. Ay, binigay ni BMU Angel Vlog, Michelle Francisco Frondoso. Michelle Francisco Frondoso. Ayun guys, pakitingnan nyo. Kung interesado kayo ha, sayang naman. Yung mata ko, grabe na. Nakuha mo ba gala? Gala. I-message mo na ngayon sa Facebook. Yaan, kasi sasagutin ko na ngayon. Gala. Pasok kita sa GC. Uy, Phil-Am in Midwest. Phil-Am. Drop your link, Phil-Am. Kasi i-check ko kung kadikit ko na itong mga tatlo kong hawak. Uy, Luz Vlog, pakibaba nyo yung bahay mo, Luz Vlog. Kayo ni Phil-Am. Oo, Michelle Francisco Frondoso. Ang sakit na ng mata ko, guys. Wala akong dinner, nakalimutan ko talaga. First time ko ito yung ginawa, yung eksena kong kanina. Ang hirap din. Michelle Francisco Frondoso, binaba ni BM, you Angel Vlog. Paki-message mo ako doon inbox. Messenger. Ngayon na. Nakuha mo yung messenger.
Luz. Ayan, nagbaba ng bahay si Luz. Yung 828 mo, Luz. Yan, dadagdagan pa kita. Humabol ka eh. Ang hahaba rin ng video nito. Ano ba tong mga to? Grabe. Ang haba. Doon tayo sa ano? Sa 7 minutes. Grabe. Ay, parang ano to ah. Loose Vlogs. Oh, nakikita ko na rin siya nag-LS, si Loose Vlog. Grabe. Walang 3 or 5 minutes si Luz. Wait lang, kapatid na Phil-Am. Dating dikit na ako, kapatid, sa Luz, sa isa. Okay na yan. Dito sa isa, didikitan na lang kita. Bali dalawang banana. Ang haba ng video. Sa pinakababa, check ko, baka meron. Meron naman, 2:36. Sige, doon ako. Panoorin ko yung kanyang TikTok. Okay. Dahil kadikit ko na yung kabila, si Phil-Am, dikitan ko sa isa. Ano? Message mo ako sa Facebook ko. Kasi add kita sa GC namin. Ito Ayun. Binaba ni Doña Victorina. Kay Maxim. Michelle Francisco Frondoso, ang gagawin mo, lahat ng video mo ngayon, ipasok mo sa playlist mo. Ipasok mo sa playlist mo. Tapos meron ka bang laptop? Mag-2 browser ka. Sa dalawang browser mo, magkabilaan na yung isang tab naka-login. Yung isang tab pwedeng naka-sign out. So ilan na yung, kasi ako, 2 laptop ko, kaya niyang maka-play ng ilang tao. 16. Kasi pag dalawang tab, Mozilla. Ay, dalawang browser, Mozilla, Google. Tapos ngayon, pasok ka ng 4 na tab sa bawat browser. Hiwa-hiwalayin mo siya. Oo. So, iba-ibang tao nandun. So, meaning, 4 sa isang browser, 4 sa isang browser, 8. Another laptop, another 8 pa, 16. Plus yung cellphone. Ganon. Tapos watch to watch ka rin. Naku, host! Lilin! Tapos na tayo, Lilin! Grabe, tapos na. Tapos na tayo, Lilin. Balik ka bukas, Lilin. Oy, binakitan pa rin kita, Lilin. Lilin. Ala, nakadikit na ako kay Phil-Am. Dating dikit ako sa isa kay Phil-Am. Tingnan ko dito. Lilin, balik ka bukas, kapatid. Oo, grabe. Hindi na ako naka-dinner eh. Parang aatake na naman tong braso ko, masakit. Last na kasi to sila kanina pa. Kanina pa kasi akong 8 o'clock. Sayang. Ayun na, Doña Victorina. Host, ano na name nyo sa Messenger? Ayun po, Michelle Francisco Frondoso. Binaba ni Doña Victorina. Bigyan pa kitang isang banana, Phil-Am. In the mid. Tapos dito sa isa. Grabe, overwork na ako. Balik ka na lang, gustuhin ko man, Lilin.
Binigyan na lang kita ng jacket, Lilin. Kasi wala pa akong dinner, Lilin. Mag-i-end na ako. Nag-7:02 ka na, Phil, ama. Magbakas ako para alam mo. Sa isa lang. Groggy na ako. Di ko na kaya. Yung ulo ko gumagano na. Pasensya ka na. Gusto ko talagang mag sa inyo. Pero kawawa naman yung aking... Di ko na kaya talaga, guys, ha? Phil, balik kayo dito bukas. Nag-LS ako, 8 o'clock, 8:30 onwards. Supposed to be magto 2 hours sana ako, pero yung ginawa ko kanina, napahaba kasi yung kagustuhan ko nga na wag kayong malagas, nagpa-second round ako, third round, na madalaw nyo yung mga bahay, at the same time may watch hour yun. Oo. Oo naman, Kay, counted. Wag mo lang ipi-play ang sarili mo. Kay. Oo, kahit ninja, yung pakinabang Kay ng ninja sa watch, pero sa pagdikit wag. Marami ka pang hindi alam, sana dumadalaw ka sa LS ko. Hindi ako madamot magturo, kaso ngayon groggy na talaga ako, di ko na kaya. Di ko na kaya, guys, ha? Groggy na ako. Dalaw ka bukas kay Ikoy, message mo ko, di ko na kaya. Okay, i-check ko yung kay Gala bago ako mag-sleep. Thank you so much sa inyo, guys, ha. Check ko kay Ikoy, kay kay Gala, para makita niya na na meron siyang request. Magsi-set up pa kasi ako ng watch to watch ko eh. Ayan. Ayan na. Accept kita dyan. Pag accept, send mo yung playlist mo agad. Accepted ka na, pakisend mo yung playlist mo agad. Kasi ako po ay mag-off na. Okay na? Diyos ko. Itong mga dalawang ito, tinan mo. Ngayon lang dumating. Ayun. Okay. Ako na bahala dito. I-add din kita sa GC. Gusto mo ba, Gala, i-add kita sa GC? Gusto mo ba? Inad kita, ayan, nandun ka na, para dun din ako mag-update ng aking mga playlist. Ayan, guys. Itong dalawa na to, kukurutin ko to. Ito sila Labs, tsaka si Mang Kanor, nagpalit. Nako. Mang Kanor, meron ka ditong bagong madidikitan eh, sayang. Ay, nakakaloka talaga kayo. Paano ba yan? Di ko na carry. Sakit ng baklikat ko, prison. Guys, i-end na ako. Di ko na kaya. Magsiset up pa ako ng aking iwa-watch to watch. At playlist na. Tomorrow, guys, bisita ko. Balikan nyo ko. Tinan nyo yung mata ko. Tapos di pa ako kumain. Nalimutan ko. Thank you so much sa inyo, ha. Salamat, guys. Salamat. Bye-bye na, guys. Bye-bye na kasi magsiset up pa ako. Makakatulog ako nito 2:00 ng madaling araw sa Pinas.
Kita-kita tayo bukas, kapatida. Thank you so much. Ayan. Bye, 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 bye. Love, love, love. Kay Mang Kanor dyan, alam na nila yon. Pagod na ako. Alam nila yon. Alam na nila. Pagod ako kanina yung ating yung ating eksena na gano'n. Nakakapagod din pala yung magtawag. O, bye-bye na ako, guys.